Celebrate years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa New FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number one most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Agosto 8, tuig 2026. Inimula ka ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapangunadalakuan karon nga mga balita, apisar maulano ng panahon. Padayon man iyang pagbubo sang cash sa diyahan sa Arevalo Public Market sa ginpatigayon sining swerte sa palengke market draw. Week number 5 na kita. Sa aton sini nga mga kasimanwa na pulo ang mga daog sang tag-isa kalibo ka pesos ka cash plus 500 pesos ka valor sang gift pack. Ang gift pack ginabugusan sa isa ka balding orokan, isa ka box ang MX3 coffee nga may napulo ka sa sachet, may unod pagin sini iyang tatlo ka duwa ka putos, no? Duwa ni ka putos banwa sang Kumiya bihon, kag tatlo kalata sang holiday beef loaf. Sanday sinoyhan na maswerte nga tagdaog. Subong man, cash prizes naman ang nagahulat sa mga tagdaog diri sa special or sa aton sini ang studio draw. Kilalahon taman ina karon sa aton sini nga mga kasimanwa, sino ang mapalaron nga tagdaog sang tag-isa kalibo ka pesos ka cash. Tatlo ini sila para sa consolation prize. Kag subong man, 3,000 pesos sa third prize, 4,000 pesos naman sa second prize, kag first prize 5,000 pesos. May mga pampangman dito ya sa may Arevalo Public Market nga patigayon. Sinuayhan ang maswerte nga mga tagdaog sini naton sa aton sini nga mga pahampang o sa dain. May cash prize kag subong man may ara sang free sampling sa ilang sini mga produkto ang aton sini nga mga sponsors. Sa dugang pa sini nga mga ihibalo kag impormasyon sa aton sini nga pagpangalagan subong adlaw. Batas nga opisyal sa isa ka probinsya ginpahog sa sulod sang Bulangan ang pangayaw nga opisyal. Ang impormasyon nga aton sini nga nabaton suno diri sa aton sini nga masaligan nga tinimanan. Daw kasubong kunong dalagan sang istorya nga kung hindi makabayad, hindi makagwa sang buhi sa Bulangan. Puwerte man nga plastada ini banwa. Ano ay hanang nga natabo nga nagalabot sa punto nga may mga kasubong siniya nga mga tinaga ginbuyan ng isa ka mataas ka opisyal. Sa sulod mismo sang Bulangan. Pero dali lang Engineer Alberm. Di bala kung elected official ka or bisan gani iya mga government government employees, no? Bawal ni sila sa sulod sang Bulangan mo. Ang pamangkot dugang insat, ara dito ang mataas ka opisyal. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Hay nga dito siya. May iniyana ka mo? Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Alex Ayala ginluto sa world number 70 nga si McNally sa Canadian Open. Although medyo matrutig agin man. Bisan mambalik ka nga ti
Ining number 70 sa ranking si Cathy McNally, no? Pero sa aton sini nga mga kasimanwa matrutig aman ang ginagyan sini ni Alex Ayala, but sa gyapon ang kon sang Pinoy Pride ang kadalagan base sa adubo ni gagin kaon yung blakay do informasyon sini naton ang mga Filipino-Canadian to do nagluto kuno sang adubo kagamuning pagkaon sa kay Alex Ayala base amo niya sini nga power up 49 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11 driman sa palatuntunan na bumbuhanay sa auto check tanay pinakuling lakat sang panahon yari karon sa aton sini nga linya si Engineer Ferds Rubin. Sir Ferds, mayong udto sa imos mumutsyam niya. Yes sir, mayong udto no sa atong mga tagpalamati amo niya ton latest weather update subong August 8, 2020. Sa karon, Southwest Luzon o hangin na bagat padayon nga nag-aapekto sa Luzon kay Visayas. Kagabangod sa sistema Western Visayas magaluumon Japan ang kalangitan may posibilidad sa mga lapta-lapta nga mga pag-ilan panggalat palaguob sa ibang nga parte sa ating rehiyon na binigid sa western side sang Panay Island Gimaras bangod sa ngining hangin habagat. Kasarangan tugtog mabas kung hangin naman halin sa napagatan na katundan ang magbabaw sa Western Visayas sa diin kasarangan tugtog mabalo dating mga kaligatan. At ang temperatura yara sa 24 tugtog 29 degrees centigrado. Aton nga adlaw nagabutlak alas 5:39 sang agam at tulo dinhi alas 6:11 sa hapon. Amo niya tong latest weather update sa Pag-asa Iloilo Ferds Rubin madamog isa naman. Sir Ferds, madamo karon sa mga information particularly sa bahin sang social media and luyag ko na lang grab opportunity para man nga maplastar naton sa aton siniya nga mga kabombo nagapamati nagalantaw karon diri man sa aton sini nga pagpangalagad kay basi bala ko ng iban sini imbis nga magpreparar madlukan kay do may 5 kuno ka mga weather system nga pro pamatyagan ginaburubantayan kita Engineer Ferds. Actually, sa lang kali weather system ginabantayan natin sa subong sa par line nato na muni siyang hangin habagat. May duwa kita ka bagyo sa guwa sang par pero wala ni siyang direktang epekto sa aton. However, ining si bagyong Dolphin nga sa babaw sa may Taiwan kay China area amo ni siyang kupakusog pag isang hangin habagat or southwest. So sa mga kauturan naton nga kung kaisa bala Engineer Ferds makita lang ang caption do ginakulbaan dayon or kung ano man dira yang sini sa ila dapat mag-monitor gid kag mag-visit man sa inyo sining website or di gani magbantay diri sa Bombo Radio para nga eksakto ang information sini nga makuha nila, sir. Yes, no. So, amo gini dapat verify gid ang information bago magpati, no. So, hindi siya ang amo nga mga information with regards to the mga weather systems gid depend pa sa mga atmospheric phenomenon naton. Official gid ni nga diri sa aton sa Pag-asa, DOST Pag-asa because of course it is the authoritative ang national agency nga mandated para mag-monitor sang aton nga atmosphere diri sa aton pogsod Pilipinas. All right. Engineer, thank you so much. Mayong udtod liwat sa inyo dira. Thank you, sir. And salawat, mayong udtosdan. There you have it, si Engineer Ferds Rubin, weather observer from Pag-asa, Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Di batihan nyo man to ang bal ni Engineer Ferds. Di dapat mangin responsable kag hindi na dugang pa sa mga nagapalapta sa mga sala sini nga mga impormasyon. Ti habagat ining mabatyagan sini naton iyang pag ulan-ulan man diri karon sa aton sini nga palibot. But officially why man sang ginabantayan mayara pero isa man lang ka weather system sa aton sini mga kabombo ining mga information nga nagahambal nga mayara sang 5 kag please pray. Yes, okay gid ina, no? But ang punto sina diri banwa mga kasubong sina yang mga plastada ti imbes kun tani nga magkabulig ikaw or kun prayers gid man abi ang imo sini nga payon mas labing maayo, no? Okay gid ina. But kung mag-amunan kani sining ugada lain man yang interpretasyon sang iban mo sa aton sini nga mga kabombo. So sa mga kultura naton
no? Ang baga ni Sir Ferds Rubin, check it ang ila sini iyang website, ang Pag-asa, kag subong man mag-monitor diri sa Bombo Radio kay from time to time naga-checkyar kita sa pinakaulisi nga lakat sang panahon para nga hindi kita makatugas sang panik o kun kakulba or mangin isa sa mga peddler sang misinformation sa social media world. 54 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ginaistoryahan man karon ang out of the country travel, no? Nanday Leandro Liviste, Representative Leandro Liviste, kag sang iya sini nga Iloy nga si Loren Ligarda sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Si Senator Loren Ligarda kag iya sini nga anak ang nagbiya diri Agosto 2 tuig 2026, no? Separate sila nag-travel on the same date, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, cleared man ini sila sa Bureau of Immigration kay wala man sang active derogatory records or whole departure order sa kamusad to iyang atsimpo. But before sini, nag-usbong ining issue nga ginahikutar na sang Office of the Ombudsman ang kaso nga plunder batok iya sa Mag-Iloy. And when you say plunder, sa aton sini magkuturan, no bail bond recommended ini sa aton sini magkauturan. Now, si Senator Loren Ligarda nagpahayag, no, nga nag-file ini siya saying short medical leave from August 3 to 5, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon, no? Ang paglantaw sini sang pumuluyo iya nga si Senator Loren Ligarda kag iya sini nga anak do kasubong nga naga panago sa posible pag-aristo sini sa ilang duwa. Tiano abi kay abi nato nagtahaw-tahaw na to ang rift sa tunga ni Congressman Leandro Liviste and Executive Secretary Ralph Recto. Pero may mga informations and allegations nga si Congressman Liviste amaw nag-set up sa isa ka trap para kuntani nga itusmog sa kumunoy si Executive Secretary Ralph Recto pero napurnada. Karon, tiano pa inspektaron mo? Bisan hindi ta paghambalon guro kag kun ihambal taman, amo man gyapon nag-return fire. About fire, hindi fire. Nag-return fire karon ang ES or ang administration per se. Now, sa aton sini nga mga kabumbo alang-alang ang taga-Afrika ma-return fire nano man kuminyo. Balon ta nagidlang sa aton sini kaya mo ni nga matuuran mo. Amo na ni karon sitwasyon. Now, pakadto sila kuno nga duwa sa France. Pag kabalo ko sa impormasyon nga France, sa aton sini nga mga kabumbo tapos medical record. Nagsulod yun ang akon sini, nagsulod yun ang hambal sa akon sini kilala nga Ilonggo philosopher. Sige ti base dito sa mapabulong, mapakonsulta sa bantog kuno nga doktor nga may Filipino lineage kag nag-apelyido ko, si Dr. Ko. Dr. Ko man. Sa madumduman ko ang ulihing na-mensionar nga ko nga ara iya sa pungsod piasa sa France si former Representative Zaldico. Dito sa nagkanto basi kung may negosasyon, may inistorya anong sistema, anong plastada. Pero magluwas sina ang balsang kilala ko nga Ilonggo philosopher. Sila niya bantog ko no kay eksperto ni nga doktor si Dr. Ko. Kag may partner ini siya. Diri sa pungsod Pilipinas, kampiyon man kuno nga espesyalista. Kag mati ko do maapas man to, kag ma-check up kay Senator Loren Ligarda. Si isa mga doktor. Doktor ang
Sino nga doktor ang liman? Anyway, alang-alang na ginakon simpo siniyo. Sa aton sino mga kasimanwa. Sugpunan ta niya. Karon pag palayag, padayon nga pagpalayag sa nga Bombo Anay Soto. Sa gyapon diri sa Palatuntunan or diri sa Bombo Radio Iloilo. Ari na ang madalagkuan ng mga balita kag impormasyon sa Bombo News Center. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. I want but wonder na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Tas nga saging kabombo, nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, 8 ng Agosto 2026. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, habagat at extension ng bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang siyang naghahatid ng mga pag-ulan sa Pilipinas. Ilang bahagi naman ng Quezon City at Makati binaha dahil sa mga pag-ulan. Mud flow muling naranasan sa Baguio City. Ilang lugar sa Benguet naapektuhan ng patuloy na mga pag-ulan. Samantala, mga salaysay ng ilang umatras na miyembro ng Maleta Boys gagamitin pa rin ng ombudsman sa paghahain ng mga kaso sa korte kontra kay former House Speaker Martin Romualdez. Nabatid mga kabombo ng Bureau of Immigration na itong mag-ina na sina Senator Legarda at Representative Leviste magkahiwalay na umalis ng bansa. Samantala, posibleng pagdalo ng pamilya ng drug war victims doon sa pagdinig ng kaso nito si former President Rodrigo Duterte sa The Hague ay pinaghahanda na. Samantala, yung impormasyon na makakalaya ang dating presidente ay maring pinabulaanan. Sa ating balita sa iba, yung dagat defense agreement ng Saudi Arabia, Turkey at Pakistan minalit lamang ng bansang Iran. At sa ating balitang palakasan, mainit-init pa laban nina Alex Ayala ng Pilipinas at Katie McNally ng Estados Unidos dyan sa National Bank Open sa Canada ay naging maaksyon. Si Ayala uusad na sa susunod na level matapos magwagi. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update! Patuloy na nakakaranas ngayon ng masamang lagay ng panahon ang malaking parte ng ating bansa dahil sa southwest monsoon o habagat na pinalalakas ng dalawang sama ng panahon na nasa paligid ng Philippine Area of Responsibility. Ayon nga sa Department of Science and Technology, ang low pressure area sa silangan ng Pilipinas ay naging ganap na bagyo na at ang naturang sama ng panahon ay namataan sa layong 2,675 kilometro sa silangan na hilagang silangan ng Luzon. Taglay ng sama ng panahon, ang lakas ng hangin
na 45 kilometers per hour at meron din ho itong pagbugso na 55 kilometers per hour. Habang kumikilos yan ang patungo doon sa east-southeast direction sa bilis na 15 kilometers per hour. Samantala, ang tropical cyclone Dolphin ay nananatili naman sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, ngunit patuloy na nakakaapekto sa hilagang bahagi ng bansa dahil sa kanyang extension. Namatan nito mga kabombo sa layong 825 kilometro sa hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Taglay naman ng bagyong yan ang lakas ng hangin na 150 kilometers per hour. Meron din itong pagbugsong 185 kilometers per hour habang kumikilos ng northwestward direction sa bilis na 10 kilometers per hour. Dahil nga sa kombinasyon ng habagat at ng mga bagyong ito, inaasahan ang patuloy ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at maging sa Visayas. Pinapayuhan ang publiko na maging handa sa posibleng mga pagbaha at landslide at patuloy din na sumubaybay sa mga abiso lalo na doon sa mga weather at flood alerts na inilalabas ng mga otoridad at ng mga lokal na pamahalaan. At kaugnay pa rin ito mga kabombo, nakapagtala ngayong araw ng mga pagbaha sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa Quezon City, bahagyang tumaas ang level ng tubig sa may E. Rodriguez at Araneta area diyan sa may intersection at maging sa EDSA Oliveros sa northbound na umabot sa gutter level, ngunit nanatili ho ito na madaraanan naman ng mga sasakyang bumabaybay sa naturang lugar. Samantala sa Makati City, nakapagtala rin ng pagbaha dyan sa may Estrella southbound na may parehong level o antas ng tubig baha. Passable po ito sa mga motorista, ngunit pinag-iingat ang lahat dahil nga posible na maapektuhan yung mga motorista dahil doon sa ilang bahagi po ay kung merong ginagawa pa o merong pinsala sa kalsada ay mainam na mag-ingat pa rin yung mga motorista. Ay nga sa Metropolitan Manila Development Authority, ang mga pagbaha ay dulot ng patuloy na malakas na pag-ulan na dala ng hanging habagat at epekto na rin ng nagdaang bagyo pati na itong kasalukuyang bagyong Dolphin na nasa labas naman ng Philippine Area of Responsibility. Pinapayuhan ang mga motorista na mag-ingat sa pagdaan doon sa mga nabanggit na lugar at iwasan ang mabilis na pagmamaneho upang maiwasan ang mga aksidente. Patuloy din na nakaantabay ang mga lokal na pamahalaan para sa mga karagdagang abiso pati na ang Traffic Management Office upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Okay pa rin sa lagay po ng panahon, dyan sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, may naitala pong mud flow bunsod ng malalakas na pagbuhos ng ulan, lalo na ho dyan sa Baguio City. Alamin natin ang kabuuang update mula sa Bombo Radio Baguio. Muling naranasan ng mga residente ang mud flow sa Kayang Extension Barangay Baguio City dahil sa patuloy na pag-ulan sa lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio sa isa sa mga residente sa lugar, sinabi nitong nagsimula ang mud flow dahil sa isinasagawang excavation sa mataas na bahagi ng barangay. Dahil dito nararanasan na umano ng mga residente ang pagbaha at pagpasok ng putik sa kanilang mga bahay tuwing lumalakas ang ulan, hindi lamang kapag may bagyo. Anya malaking abala para sa kanila ang sitwasyon dahil naapektuhan ang kanilang trabaho at maging ang kanilang pagtulog. Kailangan umano nilang magbantay upang maiwasang pumasok ang tubig at putik sa kanilang mga bahay. Naipabot na rin sa mga barangay officials ang nasabing problema. Samantala, sa Camp 7 Baguio City, ilang mga puno ang naitalang natumba. Kabilang ang isang puno na bumagsak sa isang bahay. Agad namang rumisponde ang mga opisyal at volunteers sa lugar. Naranasan din ang malakas na agos ng tubig na rumaragasa sa kahabaan ng Nagilian Road dahil sa patuloy na malakas na pag-ulan. Dahil sa lakas ng agos at taas ng tubig sa kalsada, ilang motorista, partikular ang mga nakamotorsiklo, ang piniling wag nang tumuloy sa pagdaan upang maiwasan ang anumang aksidente. Nagsagawa rin ang Schools Division Office Baguio City ng on-site monitoring at validation sa mga paaralang naapektuhan ng hindi magandang lagay ng panahon.
Kabilang sa mga nagsagawa ng inspeksyon ang mga personnel ng Schools Division Office Baguio City, Disaster Risk Reduction and Management Office at Engineering Unit. Sinuri nila ang iba't ibang pasilidad ng mga paaralan upang matiyak ang kaligtasan ng mga guro, estudyante at iba pang personnel. Sa Bugyas, Benguet naman, 2 truck na ginagamit sa paghatid ng mga gulay ang natabunan dahil pa rin sa patuloy na pag-ulan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Christopher Abanaga, punong barangay ng Barangay Katlubong sa Bugyas, sinabi niyang posibleng lumambot ang lupa at bumigay ang retaining wall na tumama sa 2 truck. Gayunpaman, wala namang nasaktan sa insidente. Samantala, nabigyan na ng tulong ang mga pamilya ng mga nasawi sa pagguho ng lupa na naganap sa Silan, La Trinidad, Benguet noong Agosto 5. Sa panayam ng Bombo Radio kay La Trinidad Mayor Roderick Awingan, sinabi niyang may mga ipinagkaloob ng tulong mula sa Municipal Social Welfare and Development Office, Department of Social Welfare and Development, Provincial Local Government Unit at mga pribadong individual. Nagpaalala naman si Mayor Awingan sa mga nagpaplanong pumunta o mamasyal sa La Trinidad, partikular na sa sikat na strawberry farm, na ipagpaliban muna ang kanilang pagbisita dahil sa patuloy na masamang lagay ng panahon. Po, so sa mga turista natin, kung hindi man importante yung lakad natin or walang rason kung ba't tayo aakyat, sana wag muna. Kasi alam naman natin na may peligro pa sa mga kalsada natin. And at the same time, yung ulan pa po dito, medyo malakas pa po. So we're expecting about 200 mm of rain ngayon hanggang bukas, na ito'y talagang magdudulot ng localized flooding. And at the same time, mag-aantala rin sa biyahe ng ating mga bakasyonista kung pupunta man dito. So ang payo po natin, kung hindi mahalaga yung biyahe natin o tukoy natin na pupunta dito sa La Trinidad o Baguio, sana huwag pa munang bumiyahe. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Maabot na mga kabombo sa 261,000 mahigit na mga individual ang naapektuhan ng Bagyong Luis, Maymay at ng Habagat. Ayon sa tala ng Department of Social Welfare and Development, katumbas ito ng nasa 74,000 mahigit na mga pamilyang napinsala ng pinagsamang epekto ng Bagyong Luis, Bagyong Maymay at ng Southwest Monsoon o Habagat. Sa kasalukuyan, mahigit 2,500 mga pamilya o katumbasuya ng mahigit 7,000 individual ang nananatili sa mga evacuation centers sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Naitala rin ng naturang ahensya ang mahigit 80 na mga kabahayan na bahagyang nasira at siyam naman ang mga kabahayan na labis na napinsala dahil pa rin sa malakas na ulan at mga pagbaha. Sa kabila ng pinsala niyan, nakapagpamahagi naman ang naturang ahensya ng mahigit 5,000 o mahigit 5 milyon na halaga ng humanitarian assistance para yan sa mga apektadong pamilya. Tuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng Department of Social Welfare and Development doon sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak na may paparating ang tulong ng gobyerno sa mga nangangailangan. Pinapayuhan din ang publiko na manatiling alerto at magsubaybay sa mga otoridad sa kanilang mga panibagong abiso o anunsyo para naman sa lagay ng ating panahon. Muna tayo ng report mula sa ating news team. Mga salaysay ng ilang miyembro ng Maleta Boys, lalo na ho yung mga umatras, ay gagamitin pa rin daw ng Office of the Ombudsman sa paghahain ng mga kaso sa korte kontra kay former House Speaker Martin Romualdez. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Nanindigan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na kanilang gagamitin pa rin ang mga natanggap na sinumpang salaysay ng tinaguraang Maleta Boys. Sa naganap na pulong balita ng Tanod Bayan, kanyang tiniyak na hindi mahadlangan ng pag-atras ng ilang mga dating bodyguards ni former Ako Bicol Party List Representative Saldico ang pagpresenta nila ng mga salaysay sa korte.
Bahala na anya mga dating sundalo kung aatras o babawiin nila ang mga naunang sinumpang salaysay sapagkat ano pa man ay dadalhin pa rin ito sa korte kung saan ihahain ang mga kaso. Itong makaraan lamang kasi ay lumagda sila ng panibagong affidavits para sa recantation ng naunang salaysay upang bawiin ang aligasyon kontra kay former House of Representatives Speaker Martin Romualdez. Alinsunod dito, naniniwala si Ombudsman Boying Remulla na ang nangyaring recantation ay hindi makapagpapahina o miski makapagpapalakas sa kaso kontra kay House Speaker Romualdez. Lumalabas lamang daw sa pag-atras sa ilang maleta boys na mayroong mga taong kumikilos para sa kampo ng dating House Speaker, maharangan lamang ang takbo ng hustisya. So the affidavits are there for us to use and we will use them. And if they want to recant it, so be it. But it will be in court already. Actually, neither. It doesn't weaken or strengthen. But of course, it just points out to the fact that there are people working on his behalf to obstruct the ends of justice. They're making people lie. Whatever they signed before stands. And they will be examined in accordance with the statements they made. Hindi sila, we will not know. If they have to be treated as hostile witnesses, so be it. But their testimonies will be there in front of people to show that people who stole money are willing to frustrate the ends of justice so they can get away with what they did. Gusto nila makawala, subukan nila. Pero ito, we stand by it and we will decide it in court. Kaunay pa rito, ibinahagi ni Ombudsman Boying Remulla na hindi lamang mga testimonya ng Maleta Boys ang gamit nila sa mga kaso. Marami pa niya silang ebidensya bukod sa sinumpang salaysay ng mga dating sundalo kung saan 2 ulit pa raw silang nag-issue ng testimonya kontra sa dating House Speaker. Kung kaya't bunsod ng mag-recant at umatras ang ilang Maleta Boys, ayon kay Ombudsman Boying Remulla, posibleng gamitin sila bilang hostile witnesses pagdating ng kaso sa korte. Among others. I mean, that's not the only evidence that we have. Marami kami ibang ebidensya pa. Ang recantation is frowned upon by the courts. That is the way that the courts are supposed to treat recantations. Especially, ito nga, twice na nag-issue ng testimonies against Romualdez itong mga to. Kaya, when we bring them up as hostile witnesses, makikita nyo naman nalalabas namin sila as hostile witnesses. Sa kasalukuyan, nasa preliminary investigation stage na ang mga reklamong plunder, graft, bribery at money laundering na kinakarap ng dating House Speaker sa Tanod Bayan. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatin na sa atin sa oras na 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagkakataong ito mga kabombo, nagpaabot ng pagbati itong si Vice President Sara Duterte sa pagdiriwang ng Association of Southeast Asian Nation ng ASEAN Day. Yan ay kaugnay ng paggunita ng ika-59 na anibersaryo ng samahan ng mga bansa dito sa Timog Silangang Asya. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ng pangalawang Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga bansa sa Timog Silangang Asya na tahanan ng halos 700 milyon na mga mamamayan na may sari-sariling kultura, wika at pangarap. Ibinahagi rin ng Vice Presidente ang kanyang karanasan bilang dating Pangulo ng Southeast Asian Ministers of Education Organization Council at kung saan ay nakita umano niya ang kapangyarihan ng pagtutulungan at itinulad pa nito sa tradisyon ng mga Pilipino na bayanihan kung saan sama-sama na binubuhat ng komunidad ang bahay ng kanilang kapitbahay upang mailipat sa mas ligtas na lugar. Ayon pa sa kanya, ganito rin ang dapat na mamayani sa diwa ng Association of Southeast Asian Nation. Walang bansang nagdadala ng bigat ng mag-isa, bagkus ay magkakatuwang na pinagtutulong-tulungan ng mga suliranin ng bawat bansa na kanilang kinakaharap. At yan ay para sa iisang pananaw at layunin. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, binigyang diin ni Vice President Duterte na dadalhin ang diwa ng bayanihan sa pandaigdigang entablado bilang simbolo ng pagkakaisa ng rehiyon at anya
ang Association of Southeast Asian Nations ay patuloy na magiging matatag kung ang bawat bansa ay magtutulungan sa kapayapaan at kaunlaran. Narito ang naging mensahe ni Vice President Sara Duterte. Having served as the President of the Southeast Asian Ministers of Education Organization Council, I have seen what happens when we work together. It reminds me of a beautiful Filipino tradition called bayanihan, the spirit of an entire community coming together to lift a neighbor's house on their shoulders and move it to safer ground. This is exactly how we must build our shared future. No country carries the weight alone. We lift each other up. As we celebrate 59 years of ASEAN, let us bring this spirit of bayanihan to the global stage. I challenge our ASEAN youth to conquer any challenge in shaping our shared future. United by our shared vision and driven by our shared purpose. Happy ASEAN Day to everyone. Shukran. Bahagian mga kabombo ng mensahe nitong si Vice President Sara Duterte para sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations. Samantala, nilinaw naman ng Bureau of Immigration mga kabombo na hindi raw sabay na lumabas ng ating bansa yung mag-ina na sina Senator Loren Legarda at anak nito na si Batangas Representative Leandro Leviste. Yan ay batay sa inilabas na impormasyon ng tagapagsalita ng Bureau of Immigration na si Binibining Dana Sandoval. At yan ay kaugnay ng pag-alis ng mag-ina noong linggo ay ikalawa ng Agosto sa magkahiwalay ho na flights. Pinayagan naman at hindi hinarang ang mga ito nang sila ay lumabas dahil wala naman silang derogatory records doon sa papel na hawak ng Immigration Bureau. Si Leviste ay dinadawit sa isyu ng umano'y honey trap o pambubugaw na iniimbestigahan pa rin ng National Bureau of Investigation. Bigo rin siya na makatugon sa subpoena na ipinatawag ng National Bureau of Investigation itong nakalipas na araw kaugnay sa isyu ng itinatakda yung susunod na pagdinig sa susunod na linggo. Sa iba pang balita, inihayag ni Attorney Nery Colmenares, isa sa mga kilalang human rights advocate, na ang issue sa kapangyarihan ang pangunahing dahilan sa pagpapatuloy ng pambabatikos nito si United States President Donald Trump dyan sa International Criminal Court. Binigyang din niya na ayaw ng Estados Unidos na magkaroon ng anumang pandaigdigang institusyon na may mas mataas na kapangyarihan o otoridad kaysa sa kanilang bansa. At kinukundi na ng naturang leader ng Estados Unidos at yan ay kaugnay ng pagbatikos nito sa International Criminal Court, bagay na inaalmahan naman ng human rights groups kagaya ng kinabibilangan ni Colmenares ang lantaran umano na pambubuli ng Administrasyong Trump sa mga opisyal ng tribunal upang gipitin ang korte at tuluyang mabuwag ang mga investigasyong isinasagawa dito. Nilinaw umano ng mga ito na ang US ay layunin lamang na takutin at mapigilan ang pagkadiskaril ng mandato ng korte na magbigay ng hustisya sa buong daigdig. Wala rin umanong nakikita na malalim na basihan sa posisyon ng Estados Unidos na umano'y inaatake ng International Criminal Court ang kanilang soberanya dahil wala naman nakasampa o kaya ay nakabukas na kaso laban sa kanila bukod pa sa hindi naman sila miyembro ng Rome Statute. Inihayag pa nito na bahagi lamang ng Preemptive Act ng Amerika upang pangunahan at protektahan ang kanilang sarili mula sa pananagutan sa mga nagdaang pag-atake nito sa mga itinuturing nila na kaaway ng kanilang bansa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Nery Colmenares. Pwedeng natakot si President Trump na dahil marami silang ginigera, marami silang nilulusob ng mga bansa, baka pwede silang habulin ng ICC kung may atrocities na ginawa sila sa mga katulad ng mga in-invade nilang bansa.
mula yan noon hanggang ngayon. So, pwedeng preemptive yan kasi wala kaming nakitang direct na dahilan. Wala namang ginagawa ang ICC sa US. Biglang nagsalita sila ng ganitong klaseng pananalita. So, natatakot sila na baka halimbawa may binomba sila sa Iran ng mga sibilyan na dinamay nila. Natatakot sila na posible mangyari yon sa kanila. Agyan ang mga pahayag ni Attorney Nery Colmenares sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Marami pa tayong mga balita, susunod na. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, tunguhin natin ang tanggapan ng Department of Education dahil doblehin daw yung pondong nakalaan para sa career progression ng mga guro at yung procurement naman ng halos 250,000 ng mga laptop para sa mga guro ay nagpapatuloy pa rin. Alamin natin ang iba pang update mula sa Department of Education. May pag-ulat si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, dodoblehin ng Department of Education ang pondo para sa career progression ng mga guro sa susunod na taon. Nasa 6 na bilyong piso ang budget ngayong taon para sa Expanded Career Progression o ECP program kung saan naproseso na ang mahigit 82,000 promotions ng mga guro sa buong bansa. Sinabi ni Education Secretary Sani Angara na ipagpapatuloy ng kagawaran ng mas pinaigting na promotion at reclassification para sa mga gurong kwalipikado. Layunin nitong matugunan ang matagal ng backlog sa promotion, partikular ang mga gurong ilang taon nang nananatili sa mababang posisyon. Ayon sa kalihim, may mga gurong umaabot ng hanggang 10 taon sa Teacher 1 position bago naghanap ng oportunidad sa ibang bansa. Samantala, sinabi rin ni Angara na ang mas malaking pondo sa susunod na taon ay ilalaan hindi lamang sa career progression, kundi pati sa mga classroom construction, tutorial programs, school feeding at iba pang programa para sa mga guro at estudyante. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Education Secretary Sani Angara. Kanyang palakihin kaya ang proposed budget ng DepEd and DBM for 2027 is double the current year's budget. Itong current year, malaki na, 6 billion. Nakita nyo, na-process na yung 82,000 promotions and there are many more, several thousand na darating pa. So, ang gusto niya next year, talagang lahat dahil nakita niya na nabara na ho yun at dumami na over time, dekada na hindi na-promote. So, now is the chance. Sabi nga natin kanina, ito ay utang natin sa kanila na dapat ibigay natin. Dahil bago nag-ECP, nag-aalisan ho yan dahil teacher 1 na sila ng 10 years, wala pa silang promotion, mas malaki ang offer sa kanila sa Thailand, sa Cambodia, sa Indonesia. So nagiging English teacher na lang sila. Ngayon, makikita natin na bawasan na yung mga. Samantala, nilinaw naman ng Department of Education na magkahiwalay ang pamamahagi ng lapel microphones sa mga guro at mga programang pagbibigay ng laptops para sa mga pampublikong paaralan. Ayon kay Angara, mga lapel microphones ay donasyon mula sa Office of the President sa pamamagitan ng Presidential Social Fund at hindi bahagi ito ng laptop program. Halos 100,000 voice amplifiers ang nakatakdang ipamahagi sa mga guro bilang agarang suporta upang mabawasan ang pagkapagod ng kanilang boses, lalo na umaabot sa mahigit 6 na oras kada araw ang kanilang pagtuturo. Samantala, nagpapatuloy naman ang procurement ng halos 250,000 laptops para sa mga guro at malapit nang matapos ang proseso. Paliwanag ng ahensya na unang ipinamahagi ang lapel microphones upang agad na matulungan ang mga guro sa kanilang pagtuturo habang nagpapatuloy ang procurement ng mga laptops. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Education Secretary Sani Angara. Namin online, parang inunahan kami, sabi, bakit yung lapel daw naging yung laptop naging lapel? Parang biro. Kaya sinabi ko na,
once and for all, para malaman ng lahat, yung lapel, biyaya po yan mula kay Presidente. Nagtanong ho siya, may pondo kami dito sa Office of the President, anong magagawa natin sa mga teachers? Nagtanong-tanong kami, sabi nila, yung ibang teacher nawawala ng boses dahil more than 6 hours sila nagtuturo. Yung iba nagka-cancer na, meron tayong cases of throat cancer sa ating mga guro. So ito, hindi sila mapapagod. Matatandaang kwestiyon ng ilang grupo ng mga guro ang pamamahagi nga ng voice amplifiers, partikular ang kalidad ng mga ito. Gayon din ang pagkaantala sa pamamahagi ng mga laptop. Ayon sa grupo, laptop ang ipinangako sa mga guro, ngunit lapel microphone umano ang kanilang natanggap. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo International News. Magpapatupad ang bansang Spain ng mahigpit na border control sa lahat ng air at sea travel mula sa Italia habang tumitindi ang hindi pagkakaunawaan ng dalawang panig tungkol sa migration law. Nagugat nga itong mga kabombo matapos ang pansamantalang pagsuspinde ng Italia doon sa Schengen Agreement na nagbibigay daan sa malayang pagbiyahe sa pagitan ng maraming European countries. Dahil dito ay hiniling ng Spain doon sa Italia na alisin na ang mga border checks nito pagsapit ng linggo. Ngunit tumanggi ang Roma at sinabing hindi nito tatanggapin ang anumang ultimatum ng Espanya. Nabatid na tatagal ng 1 buwan ang sanksyon maliban na lamang kung magbabago ang sitwasyon. Ang naturang ultimatum mga kabombo ay napag-alaman na isa sa ilalim sa passport, nationality at visa checks ang mga biyahero ng Italia at iba pang mga dayuhang manggagaling sa Italia. At nauna na nga nagpatupad ang naturang bansa ng katulad na restriction matapos naman ang pagdagsa ng mga tinatayang nasa 78,000 na mga illegal migrants doon sa kanilang lugar. Bago tayo musad mga kabombo sa iba pang malalaking balita ngayong weekend, kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang pinuno o chairman ng Commission on Elections. I-welcome natin sa Bombo Network News Noontime Edition. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito at tayo ay sumasayang papawid, napapakinggan at napapanood sa lahat ng impila ng Bombo Radio Philippines. Magandang tanghali po, Chairman George Erwin Garcia. Magandang tanghali, Bombo Dennis, at sa mga kababayan natin, mga kabombo, magandang tanghali din po sa inyong lahat. Unang-una, Mr. Chairman, kukuha lang po kami ng reaksyon sapagkat may mga lumitaw na naman na mungkahi kagaya nitong resolusyon mula kay Senator Chis Escudero kaugnay ho doon sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ano ho ba ang posible na mangyari kung sakaling hindi na naman matutuloy itong naturang halalan sa taong ito, Mr. Chairman? Bobo Dennis, ganito, gusto natin tingnan ito sa isang punto na ito ay isang politikal na desisyon. Ang COMELEC, hindi kami pwedeng makialam dito sapagkat alam niyo naman po, kami ay tagapagpatupad lamang ng batas at consistent tayo sa lahat ng mga pagpo-postpone o pagpapaliban na kami hindi nakikialam dyan, pero binibigay lang namin ang opinion namin at sinasabi namin, katulad ngayon, na handang-handa kaming isagawa ang eleksyon sa November 2 ng 2026. At ito pong naipanukala ni Senator Chis Escudero, lumalabas, yung mismong postponement ay parang consequence lang o parang as a result noong pagpapalawig ng termino ng mga barangay officials mula sa ngayon ay 4 na taon, gagawing 5 taon. So doon sa bagay na yan mukhang kakaiba. Hindi ito yung dating pinopospone dahil sa kadahilanan, ito ay mapopospone dahil sa kadahilan ng mag-e-exercise ang Kongreso natin ng kapangyarihang eksklusibo na sa kanila lamang ang kapangyarihang i-fix ang termino. Dati-rati po, Bobo Dennis, 3 taon ang isang termino ng isang nakaupong barangay at SK official. Ngayon po ay gagawin nila itong mula po 3, naging 4, ngayon ay gagawing 4, papuntang 5. Noon po kasi na Bombo Dennis nagkaroon ng question, petition sa Korte Suprema
para pahintuin yung pagpapatupad ng batas na yon, hindi po ito na TRO ng Korte Suprema at wala rin pong desisyon against doon sa naging batas na yan. So maaari ng kanila pong ginagawang basihan sa kasalukuyan. Again, sa part ni COMELEC, hindi po kami pwedeng makialam, pero ang mapapahayag lang po natin, kahit po magkaroon sila ng pagdinig, na tayo po ay handang-handa para sa November 2 barangay and SK elections. Okay. Kaugnay ho niya, nasaan status na ho yung ating paghahanda para naman sa barangay at sangguniang kabataan elections? If in case na hindi matutuloy, would this affect again yung ating pong mga preparation sa iba pang mga aktibidad ng poll body? Halos 3 buwan, mahigit na lang po ang natitira natin bago po ang eleksyon na yan. Kami naman po ay 95% ng handa, tapos na ang lahat ng balota, tapos na ang registration of voters. Yung po mga election paraphernalia na kakailanganin ay nabili na natin at kasalukuyan na po itong dinideliver sa Commission on Elections. At the same time, yung po mga presinto na sa buong Pilipinas na maaaring mga-activate natin ay handa na rin po. Na-inspect na namin yung mga paaralan and therefore ang matitira na lamang namin ay yung tinatawag na training ng ating mga guro sapagkat ang barangay and SK elections po, Bombo Dennis, ay manual na halalan. Hindi po ito automated election kumpara doon sa Bangsamoro parliamentary election. Okay. Isa ho sa mga bago para sa nalalapit po na filing ng Certificate of Candidacy dyan sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections, I think, yung Declaration of Conflict of Interest. Ano po yung importansya ng nasabing deklarasyon para doon sa mga kumakandidato at para na rin sa mga botante, Mr. Chairman? Yan po ay nagsimula doon sa ipinahayag na sentimiento ng ating butihing ombudsman na sinasabi niyang kakausapin niya ang COMELEC na magandang mailagay po iyan. Kami naman po, hindi na kami naghintay na magkaroon ng pag-uusap. Pinag-aralan na po kaagad ng Law Department namin. Kanila pong narekomenda na dapat ngang mailagay yan at ang Commission and Bank ay sumang-ayon at ito po ngayon automatically nakaprint doon sa Certificate of Candidacy. Ibig sabihin, hindi po ito separate na dokumento. Doon po sa mga panunumpaan ng isang kumakandidato sa barangay at SK, magsisimula ngayong eleksyon na ito, ay may nakalagay na sila ay nagkukumit, sila ay nagdideklara na hindi sila magkakaroon ng conflict of interest sa anumang negosyo pagka sila ay nakaupo sa pwesto. Ibig sabihin, kung sila man ngayon sa kasalukuyan ay miyembro ng isang board of directors o may-ari ng kumpanya o may-ari ng anuman po na may interest sa pamahalaan, ay kinakailangan po nila na kung sila mananalo, bibitawan nila. Technically po, pag pinag-isipan ng iba, Sir Dennis at Bombo Dennis, sasabihin teka muna, mukha namang yan paulit-ulit na. Meron naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Meron naman sa Ethical Standard for Government Officials and Employees. Bakit kakailanganin ilagay pa? Sa amin pong palagay, mas magandang mas maaga, may ganun ng klaseng deklarasyon at commitment yung mga tumatakbo. Kung ako ngayon tumatakbo, bakit ko pa hihintayin manalo ako? Pag file ko ng candidacy, dapat wala na akong kahit na anong conflict of interest na maaari makaapekto kung ako'y mananalo at hindi pwedeng hihintayin ko na lang kung kailan ako mananalo. So yan po pwede namin kasuhan ng perjury yung mga hindi po susunod o tatalima dyan sa mismong commitment na yan na ilalagay sa Certificate of Candidacy. Okay. Mr. Chairman, another thing, dito ho sa nalalapit na Bangsamoro elections, may mga naitala na ho ba kayo na mga campaign violations as of now? At how about yung mga election-related violence talaga na matutukoy ho natin o natukoy na ho natin? May na-record na ho ba tayo? Considering na inilabas nyo na po yung areas of concern dyan sa naturang rehiyon, Mr. Chairman. Bobo Dennis, alam mo, nakakatuwa naman. Simula pa nung nag-filing ng candidacy, nung mas maaga pa, nung mga bandang Mayo, nag-filing tayo ng candidacy para sa Bangsamoro. Tapos nagpatupad tayo ng tinatawag na gun ban at meron tayong 165 checkpoints sa buong Bangsamoro. Ay wala pong lumalabag po dito, wala po halos nasasakuta. At the same time, yung katahimikan sa buong Bangsamoro ay napapanatili. Nung isang araw nga, naglabas tayo ng tinatawag na areas of concern. Meron po na 27 na red category area sa buong Bangsamoro, 21 sa Lanao del Sur, tigi-tigisa doon sa ibang mga probinsya. Pero ito po'y bumaba kumpara doon sa nakaraang buwan. Nangangahulugan po mula sa red category, yung iba nagkakaroon ng orange o nagiging green na, nagiging napakaayos po yung mga area. At in fact po,
Bongo Dennis, sa kasalukuyan, wala tayo isamang munisipyo ang kandidato para ilagay sa COMELEC control. At sana po ito'y mapanatili. Siyempre sa pakikipag-ugnayan natin sa security forces ng pamahalaan at sa ating pong mga kababayan, itong katahimikan na ito hanggang sa mismong dumako tayo sa araw ng eleksyon. Kaya nga po yung COMELEC, nakakapagpatupad kami ng mga preparasyon nang wala po tayong problema o hindrances o ika nga ibalakid. Ang poll body ho ba may matatawag ho tayong contingency plan sakasakali ho na magkaroon ng security concerns, ano? Lalo na ngayon po maliban doon sa mga nagkakagulo ng mga tao, meron din mga masamang lagay ng panahon po na nangyayari. Paano ho itong concern po natin na ito, Mr. Chairman, kahit ano man yung mga problema, papalapit na ho itong halalan, siyempre gusto natin matuloy sana. Kaya lang kabi-kabi lang ho, may lindol, may bagyo, at may kaguluhan ng mga tao ho dyan dati, Mr. Chairman. Sa huli po namin command conference, kasama ang lahat ng security forces natin at iba pang ahensya na involved sa paghahanda dito. Kasama po yan sa mga inaipresenta sa atin ng mga alternatibo. Ika nga plan of action, plan A, plan B hanggang plan C at madami pang plano para kung sakasakali magkaroon ng man-made calamity or natural calamities o yung mga hindi natin talaga na iniiwasan na mga pangyayari. In fact, kasama na rin po yung pagkakaroon ng malawakang power interruption sapagkat alam niyo po sa ilang parte ng Mindanao talagang laging may power interruption. So kasama rin po yan sa mga pinaghahandaan ni Commission on Elections, lalo na nung nagkaroon po ng tinatawag na lindol at naapektado rin ilang parte ng Mindanao. At the same time, nagkaroon din po ng malawakang pagbaha doon sa ilang parte ng Maguindanao at Lanao del Sur area. So yan po ay meron po kami mga contingency measures. Ang importante, ginagarantiya natin sa mga kababayan natin, tuloy na tuloy ang September 14 Bangsamoro Parliamentary Election at anuman po ang mangyari ay meron pong mga alternatibong mga opsyon at paghahanda ang inyong Commission on Elections. Okay, finally, Mr. Chairman, apat ho yung mga electoral exercises na nakahanay ho pala ngayon, ano? At una yung sa Antipolo, Cavite, Bangsamoro, and Barangay Sangguniang Kabataan elections. Di ho ba naman nahihirapan ng poll body para sa mga ito at hindi kaya may mga bahagi ng preparasyon na makompromiso yung kalidad ho ng ating mga paghahanda dahil kabi-kabila po yung tinatrabaho ng ating mga tauhan. At di ko na lang alam, yung pondo, kung nagawa na ho ng paraan yung sinasabi po ninyo initially na may kakulangan sa ilang mga pagpupondo dun sa mga preparasyon po na ito, Mr. Chair. Alam niyo po, Bongo Dennis, sadya naman ang 2026 pala ang tunay na super election year. Maliban sa nakatakda nating halalan sa mga binanggit niyo, mayroon po tayong mga plebisito na kasabay ng barangay SK elections. Katulad nga po halimbawa, dyan po sa Naga City, hindi po ba ito po yung nagpapa-plebisito upang i-convert sila into highly urbanized city. Medyo malaki-laki rin po yan at dyan po ay pinagbigyan natin na maisagawa kasabay ng ating barangay SK election. Meron pa pong 3 na nagpapabago lamang ng pangalan. Meron po dyan sa bandang Alabang, meron sa may bandang Camarines Sur, at meron sa may bandang Davao. So yan po lahat ay isasabay sa ating halalan ng Barangay SK. Kasama rin po sa paghahanda natin. Sa kasalukuyan naman ang COMELEC, lalo na Barangay SK elections, may sapat na budget. Ang ating naman pong Bangsamoro Parliamentary Election, may sapat na budget. Yung po kasing mga plebisito, yan po ay pinoprovide ang budget ng proponent o ng mga LGU. Yung special election, hindi naman namin inaasahan yung pagbakante dyan. Talaga po dyan kami nagkaroon ng problema. At the same time, dyan po talaga nagtipid ang COMELEC, nag-realign kami ng ilang budget o yung hindi mo na paggastos sa ibang mga programa upang makumpleto lamang ang kakailanganing budget. Sa part ni COMELEC, kaya po namin. Basta lang may resources tayo, may kontit sapat na panahon, hindi po problema sa amin. Bongo Dennis, yung mismo magkakasabay na halalan. Yeah, with that, maraming salamat po Mr. Chairman sa pagtugon sa aming mga katanungan ngayon pong weekend. At ingat po kayo dahil medyo maulan po ang ating panahon. Maraming salamat, Bongo Dennis, sa mga kabombo natin. Magandang araw po sa inyong lahat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairman ng Commission on Elections, si Attorney George Erwin Garcia. At yan ay kaugnay doon sa mga pinaghahandaan na aktibidad po. At yung eleksyon lalo na
dyan sa Bangsamoro Region at Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Bombo Sports News. Ito muna tayo mga kabombo. Muling nagpakitang gilas ang atin pong kababayan Pinay tennis sensation na si Alex Ayala sa Canada Open. Uusad na ho ito sa sunod na level. Muling ipinamalas kasi nitong si Ayala ang husay sa kanyang laban nang talunin itong si Katie McNally at yan ay mula sa Estados Unidos at maayos ho na sinimulan nitong si Ayala ang kanilang laban at agad na nakuha ang unang set doon sa score na 6-3. Gayunman ay naging mas dikitan ang laban at matindi ang kanilang palitan ng puntos at pagsapit nga ng ikalawang set kung saan ay nagpalitan ng puntos itong dalawang manlalaro ay naging mas mahigpit pa ho ang sitwasyon. Habang nagpapatuloy ang laban ay nakaramdam din ng discomfort. Ito si Ayala, kaya naman humingi siya ng medical timeout. Sa kabila nito ay hindi siya nagpatinag at muling bumalik sa court upang magpatuloy ang kanilang laban. Nanatili namang determinado ang Pilipina tennis star, ngunit natalo sa ikalawang set sa score na 7-5. Mas naging kapanapanabik pa nga ang third set mga kabombo matapos namang muling mapalitan ng puntos ang nagpalitan ng puntos ang dalawang manlalaro at nakontrol ni Ayala ang momentum at tuluyan hong nakuhang ikatlong set sa score na 6-4. Dahil dito ay uusad na itong si Alex Ayala mga kabombo para naman sa susunod na level ng Canada Open at patuloy ang kanyang pag-angat sa larangan ng tennis na inaabangan naman ng mga Pinoy na personal pang nanood yung ilan doon sa mismong venue ng event. Sa dagdag pa nating mga balita mga kabombo, kuha muna tayo ng update mula sa ating reporters. Ito yung posibleng pagdalo ng mga pamilya ng drug war victims sa pagdinig ng kaso ni former President Duterte doon sa The Hague ay bahagi raw ito ng pinaghahandaan ng nasabing grupo. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ni Bombo Cindy Graida. Inihayag ni Atty. Nery Colmenares, counsel para sa mga pamilya ng biktima ng drug war sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinaghahandaan na ng kanilang kampo ang nalalapit na pagdinig sa International Criminal Court ngayong Nobyembre 30. Inaabangan na ng grupo ang opisyal na pagbubukas ng aplikasyon mula sa International Criminal Court para sa mga biktima at nagnanais magsilbing testigo upang ipaglaban ang matagal ng panawagan na hustisya. Kaugnay niyan, pakinggan at panoorin natin ang naging pahayag ni counsel para sa mga pamilya ng biktima ng drug war, Atty. Nery Colmenares. Nagbubukas ang ICC ngayon ng mga aplikante para mga victims na gusto o nais maghanap ng hustisya para sa kaanak nila, pwede silang mailista doon sa kaso. Ang advantage syempre na nakalista ka sa kaso, nilaban mo, ina-assure mo yung mga namatay mong mga kaanak na ipinaglalaban mo ang hustisya para sa kanila. Inamin naman ng kampo na nananatiling malaking balakid ang kakulangan sa pondo kaya sinusuri nila ang posibilidad ng paghingi ng suporta mula sa iba pang mga human rights advocate. Pinabulaanan din Colmenares sa mga balitang posibleng makalaya ang dating Pangulo kasunod ng mga pahayag ni United States President Donald Trump laban sa International Criminal Court at iginiit na walang direktang epekto ang foreign stance na ito sa kaso. Pinatungkulan din ng abogado ang panawagan ng ilang mambabatas na muling sumapi ang bansa sa Rome Statute kung saan binigyang diin niyang nakadepende kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang magiging hakbang ukol dito. Nananawagan siya sa pamahalaan na huwag magpasindak sa banta o impluwensya ng ibang bansa at tiyaking ang interes ng mamamayang Pilipino ang laging manguna. Kaugnay niyan, pakinggan at panoorin natin muli ang naging pahayag ni counsel para sa mga biktima ng drug war, Atty. Nery Colmenares. Ang mensahe ko sa Malacanang, dapat ang siniserve mo yung Filipino people. Kung anong hinihingi ng Filipino people, yun eh. Kung anong para sa interes ng mamamayang Pilipino, yun dapat ang sundin. Na may panangga sila sa human rights violations, yun dapat ang interes na sundin, hindi ang Amerika.
Pero siyempre, kung matakutin ang Malacanang, o hindi may impact talaga yan. Sabihin nila, hindi na lang kami babalik kasi baka makakalaban pa namin si President Trump. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ako naman tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Yung pag-iwan ng mga kabaong na may mga larawan ng mga leader ng China, maaari daw itong magdulot ng maling mensahe ayon sa isang eksperto. May naging panayamang Bombo Radio Kawayan. Binigyang diin ng isang security analyst at military diplomacy expert na bagamat may karapatan ang mga mamamayan na magpahayag ng kanilang saloobin, hindi nararapat ang pag-iwan ng mga kabaong na may mga larawan ng mga lider ng China sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila dahil maaari itong magdulot ng maling mensahe at makaapekto sa diplomatikong ugnayan ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Chester Cabalza, sinabi niya na maaaring bunga na ito ng lumalalim na pagkadismaya at galit ng ilang Pilipino kaugnay ng umano'y patuloy na panghaharas at pambubuli ng China sa mga lugar sa West Philippine Sea na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Ayon kay Cabalza, sa pamamagitan ng naturang pagkilos ay pinapakita ng ilang mamamayan ang kanilang saloobin at protesta laban sa mga aksyon ng China na nakaaapekto sa soberenya at pambansang interes ng bansa. Gayunman, binigyang diin niya na bagamat may karapatan ang mga mamamayan na ipahayag ang kanilang mga opinyon at sentimiento sa ilalim ng freedom of expression, mahalaga pa rin maisagawa ito sa paraang mapayapa, responsable at naaayon sa batas. Anya, dapat tiyakin na ang anumang uri ng protesta ay hindi magdudulot ng takot, banta o panganib sa ibang tao at hindi makaapekto sa diplomasya at ugnayan ng Pilipinas at ibang bansa. Dagdag pa ni Cabalza, mahalagang maiparating ang mensahe ng mga mamamayan sa tamang pamamaraan upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng kalayaan sa pagpapahayag at paggalang sa umiiral na mga batas at international relations ng bansa. Siguro ang nakikita ko dito ay nakabantay naman ng ating pamahalaan. Minomonitor nila kung anong nangyayari at patuloy pa rin yung negosasyon ng Pilipinas at ng China pagdating sa finalization ng Code of Conduct. At syempre dapat magkaroon ng self-restraint din ang ating mga kababayan pagdating sa ganito dahil unang-una kung ang intention natin ay magkaroon ng malawak na appreciation pagdating sa Code of Conduct ay dapat pa rin na bigyan natin ng kahalagaan yung diplomasya. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamada. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, itong Akbayan Youth ay wala raw nakikitang dahilan para muling ipagpaliban ang Barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon. May balita dyan ang Bombo Radio Rojas. Walang nakikitang dahilan ang Akbayan Youth para muling ipagpaliban ang Barangay at Sangguniang Kabataan eleksyon o BSK 2026. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Frank De La Torre Araneta, miyembro ng Akbayan Youth, sinabi nito na hindi dapat nakasalalay sa mga politiko ang demokrasya dahil nakabata ito sa kagustuhan at pagpili ng publiko. Giit ni Araneta, dapat nang mabigyan ng pagkakataon ang mga botante na pumili ng mga bagong lider na karapat-dapat at handang maglingkod sa kanilang komunidad. Mahalaga rin aniya na mapalitan ang mga opisyal na hindi ginagampanan ng maayos ang kanilang mga tungkulin upang mabigyan ng pagkakataon ang iba pang lider na maglingkod sa barangay at kabataan. Nananawagan din siya sa mga botante na maging mapanuri at responsable sa pagpili ng kanilang iboboto at huwag basta magpadala sa impluwensya ng mga politiko. Para sa amin po, yung mandato ay nasa balota po, no, nasa mga presinto tuwing eleksyon at wala po sa kamay ng Kongreso. No, isa po itong tangkang pagpaliban na naman ng eleksyon at tangkang isang tabi na naman ang demokrasya. So we reject this proposal, no, sa lahat po ng forma dahil makikita pa lang natin Mayo pa lamang po na may mga
bills na sa House of Rep, resetting yung term at patuloy na nagkaroon ng postponement bills, no? I believe 7 bills, if I'm not mistaken, yung mga version na ifinal sa mababang kapulungan. Mula rito, sempila ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Delhi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Samantala, isa pang grupo ay kinikwestiyon yung tunay daw ng mga reformang ipinaiiral ng Pangulong Marcos. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Duda si Calyude de Guzman, convener ng Artikulo 11, kung makakabawi ba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino lalo na't papalapit na ang pagtatapos ng kanyang termino matapos ang mahabang panahon na nawala ang kapangyarihan ng pamilyang Marcos sa pambansang politika. Sa panayam ng Bombo Radio, ipiniliwanag ni Calyude na kahit may natitirang 2 taon ang administrasyon, mahirap na itong makabawi sa mamamayang Pilipino kung magpapatuloy ang kanyang mga personal na agenda. Dagdag pa nito, kung nais ng Pangulo na matapos ang kanyang termino na may magandang reputasyon, kailangan niyang baguhin ang kanyang mga pulisiya sa pamamagitan ng pag-una sa interes ng masang Pilipino imbis na sa mga bilyonaryo, dayuhan at mga dinastiya. Dagdag nito, hinamon ni De Guzman ang Pangulo na simulan na ang pagtanggal sa provincial rate at papanagutin ang lahat ng sangkot sa malawakang korupsyon sa bansa. Ako'y nagdududa na, pero pwede pa naman, 2 taon pa yan eh. Mahaba-haba pa rin yan. Pero ang dapat niyang gawin, baligtarin lahat niya yung kanyang mga patakaran. At sa halip na para sa interes ng gobyerno ni Trump, ng US, at ng mga big business, ipihit niya ang kanyang policy at programa sa interes ng masang Pilipino. Hindi ng mga bilyonaryo, hindi ng mga dinastiya, at hindi ng mga dayuhan. Yun ang pwedeng gawin. Pero I doubt kung gagawin pa nga niya yun kasi hindi niya ginawa sa 4 na taon. Ang pahayag ni Calyude de Guzman, convener ng Artikulo 11. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! May malaking sunog na naitala dyan sa Pangasinan kung saan ho ay nasa 20 fire truck yung kinailangan bago ito ganap na maapula. At natuklasan ito ho pala ay pabrika ng kandila. At may update dyan ng Bombo Radio Dagupan. Umabot sa Category 4 ang sunog na sumiklab sa isang malaking pabrika ng kandila sa Barangay Pawa sa bayan ng Manawag dito sa lalawigan ng Pangasinan kung saan ay tumagal ng halos 8 oras bago tuluyang maapula. Ayon kay Manawag Mayor Doc Ming Rosario, nagsimula ang sunog bandang 2:00 ng madaling araw at mabilis na kumalat hanggang sa itaas sa Category 4 at kalauna na idineklarang Task Force Alpha ng Bureau of Fire Protection dahil sa lawak ng tindi ng apoy, mahigit 20 truck mula sa iba't ibang bayan at lungsod ang rumesponde upang tumulong sa operasyon. Ilang ulit ding nagsagawa ng water refilling ang mga bombero upang tuluyang makontrol ang apoy. Nahirapan ang mga responder na apulain ng sunog dahil karamihan sa mga materyales sa loob ng pabrika ay wax at iba pang sangkap na ginagamit sa paggawa ng kandila. Upang makatulong sa operasyon, ginamit din ng lokal na pamahalaan ang bago nitong fire truck, penetrator fire truck at boom truck. Gumamit din ng mga bombero ng fire suppression foam upang mapigil ang pagkalat ng apoy na naging dahilan naman ng makapal at maitim na usok na nakita sa lugar. Sa kabila ng tindi ng sunog, wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa insidente. Hindi rin nadamay ang bahay ng may-ari ng pabrika at mga katabing kabahayan matapos mapigilan ang pagkalat ng apoy. Kaya nagpatuloy, naging mahirap. Alam namin, hirap na hirap din ito at mga BFP. At maganda lang po at pansin ko sa kanila, talagang meron silang kumbaga
pagtutulungan talaga, may teamwork, no? At hindi ka iiwan hanggat hindi po nila naapula at napahinto itong sunog. So, sa pangalan po ng ating local government, kaya po nagpapasalamat po sa ating mga counterpart na mga bayan, kasama na po ang PANDA, Dagupan City sa pagtulong po dito. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ugaliing tumutok sa mga kaganapan, lalo na't sunod-sunod yung mga kalamidad na naitatala sa ating bansa. At para updated, nariyan ang Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa Visayas Region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa area ho ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Pero kung kayo ay nandun sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Abang sa Central Visayas, dyan naman ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Kung kayo ay nasa probinsya ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Samantala sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At doon sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At mga kabombo, narito ang Orasio Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sa Ningalaw na. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa New FM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay aton sining iplastar sa inyo ang mga winners sa aton sining suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM 2026. Dira kita nagpanigayon sa aton sining market draw sa Arevalo Public Market. Gaalalawas kag ginang mga entry sa Dropbox naton sa aton sining mga kasimanwa, sinuayhan ang mga maswerte nga taga-daog sa tag 1,000 ka pesos nga cash plus gift pack. Ang gift pack gilatkipan sa 1 ka baling aurokan, 1 ka box ang MX3 coffee nga may napulo ka sachet, 2 ka packs ang kumiyabihon kag 3 ka holiday beef loaf. Kag subong man sanday sino ang mga mapalaron man nga tagdaog sa aton siniiyang mga pahampang nagbaton sa cash prize. Kag subong man mga papremyo nagikan sa aton sini nga mga sponsors. Check naton si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Yes, Bombo Cham, kadungan sang maulanon sining panahon diri sa syudad sang Iloilo, nagpaulan man kita no sang papremyo sa Arevalo Public Market sa gipatikayon sining
swerte sa palengke sa Bombo Radio kag sa Star FM na kung sa diin pulo ang nagapauli no may bitbit sining mga balde kag cash matapos nga nabunutan sa aton sining ginapatigayon ng raffle draw no sa may nasambit sini karon yang merkado mga kun sini nga nag-participate kid no sa paghulog man sang ila sini nga mga entry sa Bombo Champ. So antes talawagon ang ining mga pangalan no maswerte sini nga pulo sini ka mga nabunutan no sa aton sini nga raffle draw. So ginaknales na nato na no ang market in charge si Sir Eric San Agustin ang nagapatigayon gid nga dayon kag sang Local Economic and Enterprise Office kag sa bilog man no nga personnel sang market in charge no sang Arevalo Market sa pagpatigayon no sa aton sini karon nga draw sa nasambit sini karon nga lugar kag upod man na Bombo Champa ang pila naton sini kay na mga product sponsors no nga nagatanyag man to kay na sang pila sini ka mga free taste no kag subong manti ang ilaman sini nga mga produkto no sa may market no sang Arevalo. So sa sining ginpatigayon naton sining raffle draw ginuyatan tani karon no ang pangalan sang pulo tanana ka mga nagdaog sang 1,000 ka peso sining cash kag 1 ka balde no nga puno karon niya sang grocery. Nagapanginbulahan kita kay Connie Ann Saison, 30 anyos ang pangidaron sang Tansa Timawa, Iloilo City. Nagamit ni siya sang R Florete coupon bilang ila sining proof of purchase. Ang ikaduha si Teresita Gravanza, 65 years old, sang Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City. Nagamit ini siya sang San Miguel, Pilsen. Ang ikatatlo si Cecilia Sevilla, 64 years old, taga Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang Holiday Beef Loaf, no? Ngayon sining proof of purchase. Ikapat, si Yolanda Abaygar, 69 years old, sang Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang San Miguel, Pilsen. Ang ikalima, amo si Kenneth John Pibote, 41 anyos, sang Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City. Nagamit man sang Orocan sini, no nga sini nga proof of purchase. Ikaanom, si Consuelo Lucerna, 66 years old, sang Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang efficacent oil, no nga sini nga proof of purchase. Ang ikapito, si Dinita Gunyabo, 68 years old, sang San Isidro Haro, Iloilo City. Nagamit sang Sarsaya oyster sauce, iya sining proof of purchase. Ang ikawalo, si Sinaida Javier, 70 years old, ba mo ning pinakatigulang no? 70 years old si Ma'am Sinaida sa Gasuok, Arevalo, Iloilo City. Nagamit man sang San Miguel Pilsen ang iya sining proof of purchase. Ang ikasyam, amo si Russell Banyas, 43 anyos, ang Natividad, Barutak Viejo, Iloilo. Actually amo ni siyang vendor sa may sa may Arevalo Market ta Bombo Champ basi matingalab lang bot iti taga Barutak Viejo dangat pa no so dira siya nagabaligya pero ang original address sa taga Barutak Viejo na siya no nagamit sang Holiday Beef Loaf ang sining proof of purchase kag ang ikapulo nagkompleto sa aton sining listahan amo si Risa Joy Encio, 30 anyos ang pangidaron, taga Barangay Santa Fe, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang Holiday Beef Loaf ang sini karon niya nga proof of purchase. Dito tanan ini sila no nagpauli nga malipayon nga may bitbit sini nga isa ka balde sa Orocan nga puno sang grocery Bombo Champ ting iban sini kay nantes kun magpauli kay ulan-ulan libot anay sila sa may merkado sang Arevalo no kay way kaya sang agyan to sa may merkado nga basa. No, subot sila yung kay ti bag-o mo, no? Ang Arevalo Market ti naglibot-libot anay sila kun ano sila mga blaklon sa wet and dry section no nga ila sila makita antes ini sila nga maka pauli. So kabilugan ang kalabanan ti gamiton kuno ang ila sila nga nadagan sila nga 1,000 pesos sa kinanglanon sa sulod sang puloy-an kangay sang bugas kag sudan no do mo nang masamigid nga mabatian naton no nga gasuhan nila kag iban ti gamiton pagit kuno no sa pagbakal sa dugang sila nga entries no bangod nga basi kon swertihan pagid sila no sa Grandro Bombo Champ
darag ko pag sini nga mapapremyo ang ila sini nga ginalauman nga basikon sila pagid ang mabunutan sinidugang. So magluwasa sa sining pulo ka mga nagdalaog sa aton sining nga raffle draw nga naghulog sa ila sining nga mga entries, naghatag man ta no sang kalipayan pagi sa aton sining nga parlor games. No, may gipatigayon sini kita nga video key challenge kag subong man may ara man ta no sa nga pila sini ka mga pahampang may longest breath ang pila pagidto kay na ka mga nakahatag man kalingawan sa mga nag-upod no sa aton sini nga market draw subong sini nga adlaw. Sa video key challenge nato na mo ni si Ronnie Isaac ang gin-declare sini karon nga winner, bumutsamp actually kung kanta lang pag-istoryahan, damo gid man mga mayo maganda sa rebalo. Sa aton sa nga mga kabombo galing ti dapat isa lang gid mo, no? Ang dapat sini nga i-declare sini nga magdaog ako na winner, no? Kinang judge naton si Bombo Siren do na bodlayan gani nga mag do na bodlayan man sa magpili ko sino kay do halos tanan bata kag tigulang do mayo gid maganta. Sa aton sini nga makbombo ti sa ulihi amo ni si Sir Ronnie Isaac no ang gin-declare sini karon nga winner sa aton sini nga video key challenge. Sa mga kabombo naton basi do na miss ni Labla no kun duay sila kinato sa area ko nanong performance ni Sir Ronnie bumbutsa bari pa bati talipot lang no ang iya sini gin kanta Hello no ang iya sini nga title sa aton sini nga mga kabombo arib lang iya part lang no sa iya sini nga performance ang winner naton sa video key challenge sa Arevalo Public Market. I see you park outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. I know to see the sunlight in your hair, and tell you time and time. Kampiyon! Hello! Pero ni Isaac. Is it me you're looking for? Porte. Magani, no? Yung original rendisyon niya to ya sang Hello. Hello ha. Sino kanina nagkanta ni? Ando na lipat na kobla mo? Lionel Messi, no? Hindi, football player na yan gali. Lionel, ano to? Richie? Ano to? Lionel Richie, mga Richie, no? Lionel Messi, manyakon man. Do mo na Tiyan mo na gani, kay do, gini, kung matian mo kag, kung do medyo mauti ikaw, bumutsam ti, hindi man siguro malayo nga do siya gid ang gideclare sini nga winner sa aton sini ka mga kabumbo kay ang tingo gid may impact hindi lang magluwas ang winner ta ang mga taga Holiday Sun Pride nag-intra man yo kung naghatag lang sang do song number Bumbo Jomar do sort of intermission number. Intermission pero kung siguro naginta do kun ako do mo do sila gid ang do sila gid ang dugin magluwas sa performance audience impact pagid. Bumutsam matian tabing tingog sang mga girls from Holiday Sun Pride. Ang kanta nila ni Kiss Me. Manaog ko ron alokanta ka. Do double kiss Bao double kiss. Double kiss kiti duha sila mo, engineer. Siya ribla ng performance no sang duha ka mga personnel sang holiday
beef loaf kag corn beef kag tosino no Bombo Champ no Shoppers Tosino sila ni Sakina nag patigayon no nag intermission number arrive lang portion sa gila sining performance. Holy, darling, holy, real time. Kiss me, holy, darling, with all your might. Kiss me, holy, darling, with all your might. Kiss me, Apas na po Hindi ka mapas? Sa Bombo Champ no nabatian to ang bako namin sang ila sining performance ng mga tawo kay na ang galakato ga pundo mo. Doon na notisyaran ko, isa to ka ang kanta to do nagatulok-tulok mo to si mo samtang kanta sa kismi to. Amo gani do ga palipod-lipod ato skilled to Doon gina takos kong panulukan bla. Duwa man lang ka mo itong ginatulok-tulok samtang nga nagkakanta mo? Bala mo kung sinong isa? Sino be? Si Bumbo Chris. Grabe no. So this away sa to wala. Why to yak opod si Bumbo Chris. Bisan bisan paano doon naghahatag man sila si engineer dyan Dave gali itong isa. Tinuduwa mo lang ka mo tutuparay kagina? Tuno laban do yang tulok aragin si mo? Likaw na gani ko mo. Amo gani na notisyaran ko gani gina. Tiya mo na at least kung paano actually kada draw tanay upod ginisla agod nga maghatag kalipayan Bombo Champ sa aton sa mga kabombo. So nang lauman pagid no sa masunod kag ano pagid yung mga performance niyang balantayan man. Sa aton sa mga product sponsors man nga naghatag man kalipayan sa aton sa mga nagapartisipar no sa gipatigayon sila naton sa market draw Bombo Champ. All right. So nang latest no update no sa may mga ano pagkita gali sino nagdalaog sa di ba may harap pagin si Iban ang dance showdown? Sino nagdaog? May dance showdown pagid no. Siguro sa pangalan palagas sa Lacron. Ang duga sa mga winners sa Bombo Champ. Sa aton sa mga kabombo. May harap pa damo to kina may dance kag longest breath man mo. Nga gin patigayon kag tinagahatag man gamay kalapayan sa mga naga-participate karon sa aton sa market draw sa Arevalo Public Market Bombo Champ. All right. So nang latest no by the way subong ti medyo ga ulan-ulan karon sa syudad sa Iloilo. Duway ga untat yani Bombo Jomar ang ulan niya. Untat no. Kay nato sa Arevalo do nag-init lang gamay no ang panahon pero do balik man do nagbrubugnaw man. Gamay lang nga init tapos bugnaw naman dayon Bombo Champ. No, kag subong ti mo na mabatsagan ko regular na ulan ng panahon sa pila ka bahin karon sa syudad sa Iloilo. So nang latest sabay direkta sa Arevalo Market kag salamat no sa mga nagupod sa aton sa market ro. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa kag congratulations sa mga winner sa aton siniyang market draw week number 5. Masugod naman ang week number 6 sa subong iyang hapon. Kung maghulog kamo sa mga drop boxes dira sa aton sininga mga kabombo, ang ibutan nyo sa inyo sininga mga entries is week number 6. Week number 6 na kita sa aton sininga mga koturan. Standby man kamo dira sa aton sininga mga kasimanwa kay yari na lawagon taman kilalahon ta ang anom ka mga maswerte siniyang winner. Diri naman sa aton sininga studio draw. Bombo Rojane, please go ahead. May nga po sa aton sininga mga kabombo, yari na ang aton sininga mga winners, maswerteng winners sa aton sininga week 5 sa studio draw sang swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Patunugan ang inyong sininga radio dira sa aton sininga mga kabombo kay gamonog ang ulan para nga mabatian ninyo aton sininga mga winners diri nga maswerte nga nagadaog sa aton sininga promo. Una kita diri sa paglawag sa aton sininga consolation prize winners
nga magabaton ini sila sang tiga 1,000 ka pesos sa aton sini nga mga kabombo. Atensyon, aton sini nga winner nagaedad 60 anyos. Taga Barangay San Vicente, Purok 4, Leganes, Iloilo. Nagamit sa nga iyan sini nga proof of purchase nga Orocan coupon. Kaga magadaog 1,000 pesos as consolation prize winner. Congratulations sa kay Susan Diorek. Susan Diorek, 60 anyos, sa Barangay San Vicente, Purok 4, Leganes, Iloilo. Ikaw isa sa aton sini nga maswerte nga winner. 1,000 ka pesos sa aton sini nga mga kabombo. Ikaduha naton diri nga winner sa gihapon magabaton 1,000 ka pesos nga cash. Nagaedad 28 anyos. Taga Barangay Libong Cogon, Zaraga, Iloilo. Congratulations sa iya, nagamit sang San Miguel Pale Pilsen. Congratulations sa kay Maureen Marian Villanueva or Maureen Marian Villanueva sang Barangay Libong Cogon, Zaraga, Iloilo. Ikaw ang maswerte nga magabaton 1,000 ka pesos as consolation prize winner. Ang next naton diri katatlo nga winner naton sa sang 1,000 ka pesos nga cash. Nagaedad 35 anyos. Taga Zone 3, Barrio Obrero, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga Ara Florete coupon. Congratulations sa kay Cheryl Bico. Cheryl Bico sang Zone 3, Barrio Obrero, Iloilo City. Kag magabaton sa gihapon 1,000 ka pesos sa aton sini nga mga kabombo. Amoy adto nga aton sini nga consolation prize winners, magabaton 1,000 ka pesos kada isa sa ila sa aton sini nga mga kabombo. Kag ang masunod naton nga lawagon na diri nga aton sini nga major prize winners. Una kita diri sa third prize winner nga magabaton na 3,000 pesos nga cash. Nagaedad 37 anyos. Taga Barangay Badiang, Anilaw, Iloilo. Nagamit sang proof of purchase nga pure gold receipt. Magabaton na 3,000 pesos. Congratulations sa kay Lalaine Aquino. Lalaine Aquino sa Barangay Badiang, Anilaw, Iloilo. Ikaw nga aton sini nga third prize winner. Maswerte nga nagdaog 3,000 pesos nga cash as third prize winner naton. Ang masunod naton diri nga lawagon aton sini nga second prize winner. Nagaedad 42 anyos. Taga Barangay General Hodges or General Huge City proper. Nagamit sang proof of purchase nga gardenia. Kag maswerte nga nagdaog 4,000 pesos nga cash. Congratulations sa kay Sandra Saloma. Sandra Saloma sang General Hodges or Huge City proper. Ikaw nga aton sini maswerte nga tagdaog second prize winner 4,000 pesos nga cash. Samtang ang aton sini nga first prize winner magabaton 5,000 pesos nga cash. Nagaedad 47 anyos. Taga Barangay Rojas Street, Maasin, Iloilo. Nagamit sang proof of purchase nga sarsaya oyster sauce. Congratulations diri sa kay Cristina Selvido. Cristina Selvido sang Rojas Street, Maasin, Iloilo. Ikaw nga aton sa nga first prize winner nga nagdaog 5,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. Liwat talawagon nato na nga aton sini nga mga winners dapat alas 8 sa aga ari na kamutanan na diri sa estasyon sa nga Bombo Radio. Lunes nga adlaw Agosto 10,
para tingob ini nga ma-award sa inyo sini nga naswertihan sa aton sini nga week 5 sang swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Liwat talawagon nato na ang mga pangalan sang nagdaog consolation prize winners nga magabaton ini sila sang 1,000 pesos nga cash. Cheryl Bico sang Zone 3, Barrio Obrero, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga Ara Florete coupon. Maureen Mariana Villanueva sang Barangay Libongkogon, Zaraga, Iloilo. Nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Kag Susan Diorek sang Barangay San Vicente, Purok 4, Leganes, Iloilo. Nga nagamit sang proof of purchase nga Orocan coupon. Kamo nga aton sini nga consolation prize winners kag ang aton sini nga third prize winner Lalaine Aquino sang Badiang Anilaw, Iloilo. Nagamit sang pure gold receipt nga proof of purchase kag mga baton na 3,000 pesos nga cash. Subong man aton sini nga second prize winner Sandra Saloma sang General Hodges or Huge City Proper. Nagamit sang proof of purchase nga gardenia kag nagdaog or maswerte nga nagdaog 4,000 pesos nga cash. Kag ang aton sini nga first prize winner Cristina Selvido sang Rojas Street, Maasin, Iloilo. Nagamit sang proof of purchase nga sarsaya oyster sauce kag maswerte nga nagdaog 5,000 pesos nga cash as first prize winner. Liwat atensyon sa aton sini nga mga kabombong ang aton sini nga mga winners sa week 5 sa studio draw. Liwat alas 8 dapat ari na tanan sa istasyon sang Bombo Radio Lunes nga adlaw Agosto 10. Dala sang inyo sini nga duha ka valid ID sa pagpamatuod nga kamo nga aton sini nga mga winners. Kag by the way sa aton sining mga kabombo, ang aton sining draw sa week 5 gin tambungan ini sa aton sining FDA representative Ma'am Arlene Ponsaran. Sa aton sining mga kabombo. Bombo Cham. Thank you, Ged, Bomboro Jane. So, by tomorrow, lasutso, dapat ari na din sila sa istasyon. Kag dalasang nga duha ka valid ID nga napa photocopy nga daan para nga dulo diretso na kita Bomboro Jane. Lunes. Yes. Lunes sa aton sini nga mga kabombo dapat pagpatak las 8 ari na diritanan para nga tingob nga ma-award ini sa ila ang ilang nga naswertihan nga cash kag magamit nila sa nagakaigo nga galamitan nila Bombo Cham ang ilang sini nga nadagaan na nagikan sa week 5. Kag by the way, week 6 na isulat dira sa inyo sining entry sa paghimo dira, nagahilapit na gid ang aton sining grand draw sa 6, 7 na ang next naton diri nga week number kag aton sining grand draw. Damua kay dako gid ang chance ninyo nga magdaog kag 1 million pesos nga cash ang nagaulat diri sa aton sining maswerte nga tagdaog or grand prize winner sa aton sining promo. Back to you, Bombo Cham. Thank you so much, Bombo Rogeno Banyan. So, there you have it. Aton sining mga tagdaog sa week number 5. Sang swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Pagbalik naton na banwa istoryahan naton ining mataas nga opisyal sa isa ka probinsya ginpahog sa sulod sang Bulangan. Ang pangayaw nga opisyal man. Oh, grabe sa sulod sang Bulangan nagpinahugay ang mga tinaga kuno nga nabatian sa sulod sang Bulangan. Iti sa microphone giniginambal. No? Kung hindi makabayad, hindi kagwa buhi sa Bulangan. Grabe nga mga tinaga. Galing ang pamangkot. Do mas grabe pagiguro, engineer. Wala mo kung ano pamangkot. Nga may mga opisyal sang gobyerno sa sulod sang Bulangan. Balikan tanibla kay patpat naton sa aton sinibaray nga pagpangalagad pagharapos kilamang sa bilang kaimportante nga mga panumdom. Oras, 27 minutos sa kaligad sa tak ng alauna.
wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 2 to 8, 2026. Sa kagangyang nga banda, magabalik sa sining weekend to deliver another great musical show sa concert at the Plaza presents the Totong Villeros Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems sa aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Do. Tanan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot.
Human ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayong nga load and cargo management sa salakyan.
ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan, samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imong atulunan kag daw hindi ka makahibalo kung Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 38 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. As promised sa aton sining mga kabombo, aton sining pag-istoryan ining natabo sa isa iya ka bulangan. No? Nga kung sa diin ang mga involved ang lunsay mga elected official. No? Sa aton sining mga kabombo kag naglabot pa sa punto nga mayara sang threat sa kabuhi. No? Sa aton sining mga kasimanwa. Nag-umpisa ini during sa isa iya ka derby. So sa mga bulangiro, naintindihan gid subong nila nga season is early bird. Magambag ka nga early bird ti mga taga 8 to 9 months edad sang stag. Sa aton sini nga mga kasimanwa ang kung magtuhaw man sa likod ko karon, no? Hindi mo nang aktual nga bulangan, no? Butang ila da engineer Leong lang. Now, so early bird season binulangay stag, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, may mga pabulang nga nagtranspire sa aton sini karon niya mga kabombo. And may isa ka pabulang nga mambal naton star-studded. No? Nga man star-studded. No? Ang background ko rin mas mayo ang dubulangan lang mo kayo hindi pa man yung pwede mapula mga piso. No? Anyway, star-studded kay ti nagtipo ng tanan sining mga big boys sa industriya sang game foul, no? May mga pangayaw nagikan sa nagkalilain siniiyang lugar all over mambal naton the Philippines sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Now, may isa ka sultada nga kung sa diin, no? Nag-atubangay sa ibabaw sang ruweda ang manok. Ang manok sang alkalde sa probinsya sang Iloilo. Ang kasumpong niya taga Capiz. Now, may ara sang ginatawag sining protesta sa nangin result sang sultada bangod nga ang sentensya sang sentensyador, no? Daog ang taga Capiz. Now nagprotesta ining si mayor nagikan sa probinsya sang Iloilo, no? So as per policy, as per policy sang bulangan, as what information, based on my information, nga consider baton, ang policy sang bulangan is that may ara sang CCTV, may mga cameras, so kung may ara sang iprotesta or may gina-question, i-review, no? I-review ang video footage sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Now, gin-review and upon review, nag-decide ko nung pit manager
Mga pit manager, siya ang siyempre, nag-manage sa nga Bulangan. No? Gin-reverse ni pit manager ang desisyon, no? Nga kung sa diin, draw ang result. Wise ang nagdaog, draw ang result. That was first day. Kasubong sina nga hitabo. On the second day, sa aton sini nga mga kasimanwa, nagsugat anay naman ang entry from Palawan versus entry from Negros Island Region. No? Ti magamba ka nga Negros Island Region. Do halos iya ang tanan sini nga mga dalagko man sini nga breeders from Bacolod City, Negros Occidental, Oriental, ara ginadatanan, mga bakas ang unanga din, halin manok mo, Negros ni part. O, bilim-bilim na yung simo mga tao. Grabe, Negros na manok yaw. O, lumos na. O, pero subong tindi na. O, mas ginakibang sila mga taga halin si Lilo manok. But anyway, so Palawan. Palawan versus Negros Island Region. Ara sa biya nga corner or wala ang Palawan, yara sa meron or agaw ang from Negros Island Region entry. So ang sintensya, ang desisyon sa sentensyador is daog ang ara sa wala, ang taga Palawan, entry from Palawan. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? So medyo do hindi satisfied ang tag-iya sang entry from the Negros Island Region, naghambal siya nga kung pwede, ipa-review ta. Ipa-review naton ang fight and ang desisyon sang sentensyador. No? So, nag-protest karon ang sa meron, ang sa agaw nga side, ang taga Negros Island Region. No? Now, may isa kuno kamatas nga opisyal sa nasambitan sining binulangay nga madamo nang inom or madamo nang nakonsumo nga makahulubog sining ilimnon. Kag bangod sa tong butanta may mga senaryo nga why man sila nga nagabaysay but ginaayo nga kung pwede i-review ang nasambitan sining sultada kag para nga madesisyonan sa aton sining mga kasimanwa. Ti ining mataas nga opisyal nagsinggitan kuno sa aton sining mga kabombo nga diri sa amon lugar final ang sentensya ka sentensyador kag wala na gina-review. Daog gito ya. Subot sa lingon ang desisyon sa sentensyador perdi si agaw daog si biya. Now nagreklamo karon ining opisyal from the Negros Island Region kay it so happen nga ang entry from Negros Island Region ang tag-iya is an elected official. So nagreklamo ang tag-iya sang entry from the Negros Island Region nga sang first day gin-review gani ang protesta sang mayor nagikan sa probinsya sang Iloilo. Tapos subong mapa-review ako, hindi ako yung pagpasugtan. Nagsinggitan kuno dayon ining mataas nga opisyal sa probinsya sa aton sining mga kabumbo nga magbayad kamo kay kung hindi kamo kabayad, hindi kamo kagwa buhi. Ginaguba nyo Bulangan. Pangayaw lang kamo dire, ako opisyal dire. Oh.
amo na kunong hambal sang opisyal over the microphone sa sulod mismo sang Bulangan. Now, ang interesting part sa aton sini nga mga kasimanwa, sandig sa aton sini impormasyon nga nakuha naton sa aton masaligan nga tinimanan. Day 1, mayor sa probinsya sa Iloilo versus Capiz. Ang mataas nga opisyal nga hambal nga diri sa amon lugar, wala di ang desisyon sa sentensyador final. Ang naghambal nga bayad kamo kay kung hindi kamo kabayad, hindi kamo kagwa buhi sa Bulangan. Dito siya nakapusta sa manok sang mayor sa bahin sa probinsya sang Iloilo. No? So kung ang desisyon sa aton sini nga mga kasimanwa sang sentensyador ang sundon daog ang entry from Capiz. Ugali kiti nag-question si mayor from the province of Iloilo, nagprotesta, gin-review, patas. No? So imbes nga maperde si mayor from province of Iloilo, maperde man kuntani ang mataas ka opisyal nga nagsinggitan nga kung hindi makabayad, hindi mo kagwa sa buhay sa Bulangan. Ang natabo patas. Why maperde ang mataas ka opisyal nga nagsinggitan sa sulod sa Bulangan gamit ang mikropono? Sa day 2, Palawan versus Negros Island Region, as per information sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Sa Palawan nakapusta ang opisyal nga nagsinggitan nga kung hindi ka mo makabayad, hindi ka mo kagwa buhi diri sa Bulangan. No? Tika ang desisyon to, Palawan nagdaog mo versus NIR, Negros Island Region entry. Dito nakapusta, ining opisyal sa aton sini nga mga kabombo, kung ipa-review to, basi nagpatas pa, kuti why gidyatan ni daog, ining opisyal nga nagsinggitan. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung ang kilala ko pa, nakita nyo ang pattern sa aton sini nga mga kuturan. No? Ngati, tabalaan naman siyang tanan siniyang may pasyon or ang pasyon yara sa pagsagod sining mga game foul. Kumbaga, it's a gentleman's hobby. No? Whether win or lose, ibatunon mo dira kung anong kapalaran sininimo sa aton sining mga kabumbo. No? Kay amo niyang sports ang mga gentleman, but ginalaktan abi karon sang panahor sang gambling, so kung may money involved, no? Dala naman ang dang ego guro plus makahulubog nga ilimnon. Kag doy ni makabaton sang kaperdihan unfortunately sa aton sini nga mga kabumbo may ara sang pag sinupakay gid nga matabo sa aton sini nga mga kasimanwa. Magluwas sina ari pagid sa aton sini nga mga kuturan. Sandig sa Republic Act number 6713. Ethical standards. Gina-require ang tagsa ka mga public official, government official, employees, and even mga elected official sa aton sini nga mga kabumbo nga dapat high ethical conduct and accountability gid ini sila. Sa aton sini mga kabumbo, no? Kag may guidelines man sa Civil Service Commission, kag ara sa aton sini nga layi may ara sang DILG Memorandum Circular. Nga ginadumilian ang local government officials kag mga employees na hindi pwede makasulod sa
Bulangan, casino, or kung ano man siniya nga mga gambling areas. Nawang pamangkot, nga ara dito ang mga opisyal, nga ara dito ang mga elected official, mayor sa probinsya sa Iloilo, may mayor man to sa probinsya sa Capiz, may board member nagikan sa Negros Islanda Region. Ang pamangkot ara sila da. Sa aton sila nga mga kabumbo. Subit silingon, ginsupak nila ang aton sila nga layi kag ining Memorandum Circular number 2017-20 sang Department of the Interior and Local Government. Worst, may mga threat na iya nga nagkawas sa baba sining mga opisyales. Sa aton sini mga kabumbo, may mga pinahugay na nga kung hindi kaya makabayad, hindi ka di kagwa buhi. Sa aton sini nga mga kauturan. So, kung ang kilala ko pa gani, sinya ginawa ta gani iya ka panago-nago. Para nga ti, bisan paano, mabulong taman ang kahidlaw tabla sa aton sining ginakahiligan iya nga sport, no? Pero ang iban iya kuno banwa, no? Daw ginabalandra pa yan nila ang ila sini iya nga mga kauglingon. Panawagan kita sa Department of Interior and Local Government. It seems nga ginadisregard ang Memorandum Circular ngayon sa nga ginpagwa. Kag madamo sa gyapon iya sang nagapadulong sa mga kasubong sini nga mga lugar of which nga ti sandig sa mga pagsulundan, hindi gid kuntani ini sila pwede. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti may mga nagapamangkot diri Bumbutsam, sino inang mayor sa probinsya sa nga Iloilo, sa dinhi na nga Banwa. Abi sugiri man kami. Bumbutsam, sino inang mataas ka opisyal nga naghambal nga kung hindi makabayad, hindi kagwa sa Bulangan. Sa aton sini nga mga base kong nahambal ya malang adto kay ti yara sa makahulubog sini nga limnon mo. No? Daw hindi man siguro gid nga hungod yadto, but ang information is that yara lang siya siguro sa makahulubog sining ilimnon. Pero kung why kuno ini makainom or why ini nakainom, do mabuot man ini. O galing sa aton sining mga kasimanwa, mas patal karon iya nga istorya. Ining presensya sang mga elected official sa Bulangan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Iti bawal ni sila mo. Bisa na mga pulis gani bawal. Magluwas lang kung naka-duty sila para magsikyar kag mag-maintain sang law and order sa isa iya ka Bulangan nga lisensyado. Ilay naman niyang istorya ya kung ara sinsiruhan ng pulis. Duha man nakabagay. Naga-surveillance para nga magpangdakop, magpang-raid. Ukon, nagabulang-bulang man si Sarge. Di ba? O nagapropawak man si Sarge. Di ba? But, amo ginaiya sa aton sini nga mga kauturan. No? Insindihan man ina sang aton sining mga opisyales sang gobyerno.
No? Kay ti may mga mayor, congressman, no? Governor, do halos man lang sa tanan sini nga patag sang politika. May aragid sang mga tawo nga ti ang ila sini nga hilig is magsagod man iya sang manok, no? Nga ginagamit sa kompetisyon or game foul sa aton sini karon niya nga mga kauturan. No? For example, mayor ka, congressman ka, bisan SB member ka lang, board member ka dira, or whatsoever, bisan barangay kagawad ka gani. No? Or barangay kapitan ka sa aton sini nga mga kabumbo, hindi ka pwede das bulangan. Or regular employee ikaw sang provincial government, city government, hindi ka pwede sa sulod sang bulangan sandig sa DILG Memorandum Circular. No? Enjoining all local government officials and employees to strictly observe and comply with the prohibition against entering, staying, and or playing at gambling casinos. Oh. Lakip na sila dre mga bulangan sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, no? Pwede man na siguro nga kung may ilig kagin sa manok, engineer, padala mo lang to sa imo sini nga mga tinawo Tapos i-video lang to nila, total subong damo naman cellphone di kamera, i-video lang to nila no? Para makita mo kung live lang sila sa ila sini nga mga social media account. Kaga mambal nga boss, ara na boss aton fight boss. Oh, saka na boss. Oh, you know. Preso lang kilala ko sa una sa may sa may Aranita Coliseum Lab Engineer, kilala ko. Puerte to World Slasher Cup, no? Saka ang interest ang kilala ko. May gasunod to kuno dayon sa ringside. Pala mo sa una ginabitbit itong iPad pa na iyabla engineer iPad. Ginabayaw lang kuno muna sang siguro tinawo to sang pinanser. Nabayaw yun lang muna. No? Ginabayaw yun lang iPad. Dito lang yung galantaw live si boss nila Oh. Tapos, hambal ni boss nila, nagdaog ko manok mo. Ako ng iPad sa una, ginaalsa mo na. Kita mo nang short nga folder na. Naduwa mo na sa una, lang iPad, na mo nakadagko sa una. Galibog ulo sang tagiya sa manok. Yan sinunod yaman. Pagtapos ko na fight, daog yung manok mo. Isa pa yung cellphone nga gingabot mo na. Sir, kausapin nyo sir ni boss. Istorya mo ko na dyan ang tagiya sa manok ang owner sir, magandang gabi sir. Ang bago nung sang galantaw to live. Sir, ang galing ng manok mo sir. Isang palo lang nanalo ka agad. Yes sir, bukas pwede ba tayong mag-usap sa opisina? Para sa tinungain ako nung ito namin ito score nila, engineer. Sa malipot nga pulong, pagadason nga adlaw, ana namin ngali ang opisina, ang katawag to sa cellphone, sa iPad, sa cellphone, maplastar lang to yung gali sa iya sa nga kwarto. Tapos, storyana isa santang iya sa manok, via messenger lang dito na to kiban sang tagiya sang manok ngang nagpinance gali sang iya sini nga entry engineer mapati ka kag sa hindi ako una do hindi man magpati pero subong nagpati na ako priso sa New Bilibid Prison. May big time gali ito nga nagapang amusin na nagapang finance korte nga mga ability la engineer no
Sa aton sini mga kasimanwa. Pero ti istorya na lang naton bilin. Ang punto sinadira iya nga ginadumili ang pagsulod sa mga casino kagagambling nga mga lugar, areas ang mga empleyado sa gobyerno kag mga government or local government officials. Nga ara to sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. 3 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program. O kaupo naman sa kay Tita Regine. Iba ni balita kag impormasyon tugyanta sa iban sinimanus Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Lazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 2 to 8, 2026. Sa kagangiyang banda, magabalik sa sining weekend to deliver another great musical show sa concert at the Plaza presents the Totong Villeros Band, kicking off alas 6 ng gabi sa August 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ng internal kag external problems sa aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Do. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma
nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Sa Radio Bombo! Good afternoon sa internet mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program on a weekend, beautiful Saturday, bisan nga maulanon sa iban nga lugar ba gid as in. Damo gid lang supplies ng tubig haling sa kalangitan. Ginabubo diri sa aton. But anyway, be safe always. Mas madami kung may payong, may jacket, may mga kado. So sa nga hapon, of course, you know what's going to happen diri sa KLP. We're going to interview sang aton diri nga winner. And later on, mag-a-announce naman kita sang aton nga new winner para sa sininga semana. And if you have your stories ready and prepared, you can always send them readily sa ato nga email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you write your stories and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or kung may mga business ka mo diri, may mga errands ka mo diri sa syudad sang Iloilo, bitbitan na lang ang makasaysayan ninyo and hand in personally diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. Sige, I hope you're doing good out there sa sininga maulanon nga kahaponanon. Si Tita Regina inyo nga kaupod diri sa kahapon lamang program. Aring ato ng bahanon para sa inyo tanan. From Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon, welcome sa kahapon lamang program. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same.
No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada, I'll be right by your side. Sa una nga panahon, sa mga nanay kay tatay naton nga panahon, hindi pa to uso ang family planning. So padamo-damo to ya bata kay para nga padamo-damo sang lahi. So mga panahon, ang mga ginikanan nag-control kay ti very wise. Mahal ang tanan. Kaya of course, sa pagpaeskwela sa kabataan, dako-dako ang gastuhon. Ang ato nga winner dire, the winner gid siya no, when it comes sa kadamuon sa kabataan, kay isa gid ka dosena ang iya nga mga anak. We would like to welcome diri sa ato nga studio ang ato nga winner si Gemini sa 4th District. Mayong hapon gid sa imo, Ma'am Gemini. Mayong hapon, ma'am. Daw hindi gid man tama kadako sang imo nga family, no? Pila ka bilog ang kabataan tagani kag pila ka bilog ang mga apo? 12 bata ko, dason apo ko 30. Oh, di ba? Bisan sa mga kaapuhan, ang dami-dami. Pila gani ka mo ka mag-utod kay ikapila ikaw? Ika-3. Mhm. 4 kami mag-utod. Oo. And puros ka mo babae? Oo. Kumusta ang kabataan sang imo mga utod? Tagpilaya ka bilog? Ang magurang ko nang napatay, dason ang ikaduha ko nga magurang
pituan ng bata. Atong una nga magulang mo, pilaan ng bata? Waay. Wala ta na bata. Nang ikaduha, 7. 7. Ikatatlo, ikaw. 12. Ang sunod sa imo? Waay man. So winner ka gijagali. Balikan tayo mo nagliligad. 8 ikaw katuig, sang hinali, napatay ang imo iloy. Ano ang rason? Nali latan na mga natumba. Insa how? Nagpagaling na natumba latan na. Dason waay gindara sa daw nagapangluy apay waay gin konan. Basi na heart attack? Ilam. Kundang gin kulam ay ilam po matuod. But ako very shy diri sa aton nga bisita, no? Ma'am, tunog-tunog aton tingog, ha? Sa pagkapatay, sang imo nga iloy, ano ang natabo sa inyo nga mag-utod? Daw nabudlayan, gin pang-adapt kami, gin buol ako katiya ko, ang magurang ko gin buol ni Lola. Duhad labilin siya na kay tatay. Okay. So, kumusta naman ang inyong amay? Sang orihin ng Pamindanao sanda, pisang ay lang mabuhayan man, hay nagpamana ya magurang ko sa Mindanao, nagbalik ya tatay ko sa Iloilo. Kaya daw may masakit bala tiyaya. Si Tita Regine ako, mama. Tita Regine. So, wala siya sang mga utod mo nga gindala dito sa Mindanao? May tuya pa iti ng diyata na mauli sa panakon. So bali, may gindala to siya nga mga magulang mo. Pila ka bilog? Kang libayon ko. Pila ka bilog? 2. Tapos, ikaw diri, sa kay sino niya ikaw ginbilin? Sa akon nga tiya. Ang isa mo kautod? Sa lola ko. So 2 ka mo ang ari diri sa Iloilo. Okay, kumusta man ang tratar, ang pag-alaga sa inyo, sa mga bilinan sa inyong amay? Daw, nakabig da ako nga tunay nga bata. So kanami, gid. Di pa eskwela ikaw nila? Oo. Pero nga bal mo, ginpabanahan nila ikaw sa iyang kasugdanan, kakagustuhan. Abi palihog, istoryahi kang isin. Ay, nagbalik to si tatay, ay nagmasakit sa Mindanao, ti nag-uli. Ti uwat istaran, ti nag-decide yung mga tiya ko nga pabanahan la ako, gusto may istaran si tatay. Ti daw kabiglaan wala nga, tapos ka-closing ko, decide nga mamana ako, kung kani, pakasal ako dayon. Pila imo edad to? 18, ma'am. Naka-18 ka lang. Tinakita mo man ni ang lalaki nga gusto nila ipamana sa imo, Daw malaka man. Pero nakita mo man? Taga dito man sa inyo? Sa neighboring kan man. Tito crush mo man siya? Ay, inday. Ay, titay. Dang, ako gigta na nga nang nga maka-eskwela bala ako. Why man siya kapangaluyag sa imo? Waay. So, Duro anang nubya. Duro anang nubya? Sino luyag nga magpakasal ka mo nga duha? Dang, ang nag-adapt ka na ako kag anang parents. Ano ang imo nangin reaction sa nabalaan mo? Nga daw daw masubo. Pwede akot mahimo ay si tatay istanan hay ti nang daw madakon masinulundon kabla tita aw. Kapati ka lang. May nobyo ka amo to nga time? Uy, tako inday naganobyo. Daw kisa dang ginasunlog-sunlog kanimo pay uy tako naga hay ang akong ginapanumdum ang makatapos ako ka eskwela. Pero sa ling mo, bago lang gid ang closing, meaning, ano gid closing? April 20. Tapos, ginpakasal ka na ya. Oo, ano nga bulan? June? Grabe no. So, June bride gali ikaw. Nakaistoryahan na yung kamon sang lalaki nga ini? Before ka mo nagpakasal? Alang yung ginatugo nga hambalon ako nga kung maghuo akong kasal dayon pa ay tako nang ko nga huo
Kung ilam kay Papa, amula akong hambal. Kaya, Sa nag-istoryahan ka mga duwa, anong ginistoryahan nyo? Huwag din day, amulang da. Amulang gid na. Ano ang hando mo gani nga wala na tuman bangod sa gulpi mo nga pagpamana? Mangin bank teller. Ay, wow. Gusto mo tani mag-work sa bangko. Mangin isa ka bank teller. So, nainit ka sa lalaki nga ini, kay dugin ginkuha niya ang damgo mo nga ina. Gani, wala nga natuman. Yes. So, 18 ikaw, ang imo nga ginpamana, pilang edad? 21. Siling mo mo siya nobya? Isugot man siya nga pangbayaan ang mga girlfriends niya para sa imo? Maybe. Ara man ka mo, so nagsinugtanay na nga, magpakasal na ka mo? Wait. Mga parents lata na tita ang naga-istoryahanay. Gani, no? Sa unang nga panahon, bahala na ang mga parents. Ang kawawa ang mga kabataan. Tigahibi ka man. Kasi hindi ka paluyag na magpamana. Oo, tita eh. Ay, tiway mahata. O ay kung matuman akong handom. May mga ginapangayo ang mga ginikanan mo sa pamilya sa lalaki bago ka mo magpakasal? Oo, tita. Ano ang ginpangpangayo? Ng sewing machine. Wow. Sino ka pang Nahi. panahi sa inyo, ha? Sometimes ako man. Ang imo nga ginakabig nga mama, gapanahi man? Oo. Nga amo gid ang iyang ginpangayo, ginhatag sang bana mo, sang family niya? Sa kanamon tanaw ay pag-itao kay mama. Sa inyo. So amo nang imo nangin pala nga buhian sang ulihi? Nagapanahi. Why kung magani mayos tita it mayad anti. So ano pa gid ang rason? Ano pa gid ang pangayo sa imong mga family nga ang gindali-dali gid nila nga pabanahan ikaw? Ang astang may istaran si tatay tita. So nangayo balay? O ay amuladang may istaran ng si tatay ko. Sabihin siya ma-estar? Sa kanamon tita. Ginpapabanahan ikaw kay kamuya ginpatindugan ka mo balay. Oo. Tapos parang diraman bali, malumon ang inyo nga father sa inyo. Ay, okay. So klaro So ano ang natabo sa simbahan samtang ginakasal ka mo kay dugalangot ang buot mo nga do hindi ka tani iluyag nga magpamana na? Nga pamangkot pare, dang may portion nga masabat ka bla tita nga hoo. Tiwai ko gawai ko hipos la ako pay ang maninay ko sa likod. Sari na ako kadang kuhit nga masabat doon. Tias nagpatid la ako kita eh. Hindi kayo tani maghambal hoo? Why ka man nang hindi? O ay ti basi hindi madayon blagag daw mahuyan balaya. Sa amo nga mga tinion, anong nagasulod sa imo nga isip nga ang kalawig nga wala ka nagsabat dayon hoo? Kahit kung may bana ka doon daw ay kadot freedom maglagaw-lagaw. Tapos ang imo pagid nga damgo, no? Ginambal mo man sa bana mo nga tani luyag ko pa mag-eskwela. Man-an naman eh. Tigin pa eskwela niya ka? Why, inday, pagka next year, may bata ko dayon. Wow! Ginlagas, gigali ang 12 kabilog. Istoryanta bala? Sa una nga gabi, isang inyong kakasal, sang imo bana. Ano may ulunan sa tunga. Insahaw? Di ay daw ka awkward bala inday nga daw may imaw ka daw bala nga daw ay gid sa pinsar mo nga amo kada nga may tupad ka. So hindi ka pa ready, hindi ka pa prepared. Dahil tunaan ko lang nga touch me not eh. Ay wow. Touch me not. Wala man siya nagmeter? Ay, nagpati man. Kulbaan man siya gali sa imo. So wala gid sang may natabo sa una nga gabi. Ay. Pero may ara daya sa inyo no, sa 4th district may ginatawag nga pasaka kaumagad. Ano ang natabo?
pagpasaka ka magay, kung nag-adto sa andang nga lugar, dang pumiro kita, di daw mabulig ako daad ka ng kung isa, mga hugas sa pinggan, mga ano, hindi magpasugot ugangan ko. Daw prinsesal ako, yung ko tubra. So manami, ang ilang pagbaton sa imo. Palangga nila ikaw. Okay. Before ka mo patigayon to sang pasaka umagad, touch me not ka mo gyapon sa imo nga bana? Yes, ma'am. Oh, so nagkadto na to. Wala sang may natabo. Okay. I-describe abi sa amon ang imo nga bana, ang hitsura niya, ang character niya, etc. Sang urihi inday nang pag-uli namo do sa akong nga lugar. Daso may kaunggalingon kami nga balay. Nang very possessive bigta na inday. Pag-conservative. Daso daw ay blat imo inday at freedom. Balahid daw pros lang bawal. Atuod ka? I cried secretly. You cried secretly. So, natukiban mo ini, sa nagpauli na kamo sa inyong lugar. Kag-ara na kamo sa, ginahambal mo sa aton nga as a letter mo nga, sa getting to know each other nga stage. So, ano ang imo nga na-discover pagid sa imo husband? Aside sa pagiging possessive, aside sa pagiging stricto, ano pagid? Conservative? Inday, may day. Uay naga-inom alcoholic drinks, uay man naga-panigarilyo, uay man naga-sugal, kag hardworking, kag honest mainday. That's the good side sa imo nga husband. Bisan conservative, okay lang man na ako conservative. Bisan possessive, siling mo, bisan na stricto, pero kadamo man sa mga positive sides niya. Okay. Kumusta naman siya sa pagdisiplina sa inyong kabataan? Very strict. Magdulong gani inday tanang pangbata sa suludo ka balay. Ay tanaga panghapit-hapit sa kundiin. Kag hindi gusto kadang daw magahor nga nagadrinusing kag nagarenibi. Ay ako inday ga ugtas sa akong mga bata bisan duro hay will behave sa na inday. So, paano niya ginadisiplina ang mga kabataan? Nga nangin well-behaved siling mo, ang mga bata? Kung wala hindi, magdulong do abing halin si eskwelahan mga kung ano. Sa sulod do dasan nakabalay, dasan may mga Pasko o kung birthday, kuno ay kalesensya kay tatay na hindi pwede ikaw makaadto. Kag dasan no ay akong mga bata, mayos ka, panghinga-hinga inday sa mga kabalayan. Kaya hindi siya luyag. Hindi, dyan sa kalangit na. Di kung may mag-violate sa sina nga rule, ano ang punishment? Kung kayo sa'yo na, not masanda Kaya galing sa side ko inday, ay maano ako sa kabataan ko, ay tao nga pangagig, makon daw nagapamuyayaw o kung ano. Naamula dati, daw nag-compatible makaming duhay, naka-understand ako ka dang batasan ni tatay na. So nag-complement ka mo. Kung siya stricto, ikaw naman niya, ginahalug-halugan lang ang pag you leave the disciplining sa imo nga husband kiti daw okay ka man no sa pamaagi sa iya nga pagdisiplina. Balikan ta to nga ang touch me not. Nga period. Sinsan ogin left ang ban. Nga past 1 week mo ma'am, muya ka man kadahay ti bana mo doon. So naligadan, isa ka semana nga may ulunan sa tunga ninyo nga duha. And then, so na-lift na ang ban. After how many months kag nagbusong ikaw? Ano kalawig nga nagbusong ikaw? Natuigan or nabulanan? Natuigan. Ikaw 18, no? Siya 21. Okay. Pero sa nagbusong na ikaw, sunod-sunod na? Oo, inday. Ay, nang, tubla nga nagapamati ko ka, hutik pala na to,
Parte okay. sa family planning. Oo, gapamati ka gali sa una. Oo, Hutik sa kay Dr. Ranisa. Oo. Di ano Dinahin- natunaan mo? Magturog ka din ang radyo sa talinga ko. Gid, dason ang mga bata katurog, dason tatay nakaturog. Ang ako talaga pamati, gid ako kada kun ano hambalan, balain siya nga gabi gid kunya programa nga ano ganing ang bana ko hindi ta disadvantage ka family planning amo anang nalantaw hay may time bala nga tuya kuno sa naman ana nga napatay ang babae hanungod sa family planning ilang kung ano tanato nga napatay ti hindi ta na pwede hindi ta na gusto nga mag-amo nga mag-family planning tamo. Ginsunod mo ang luyag niya nga hindi ka mo mag-family planning? Dason daw isim lang ako dahil mamata. Hay after luyag na abi mama kabata kalaki pagid. Nga apila ka 12 ka bilog imo kabataan. Pila dira ang lalaki, pila dira ang subang babae. ko ang lalaki nag-ikaduha ang ikaduha nga lalaki sa may bata ko dahil nga kapid laki baye sa ikapat ko. Ti luyag na inday makabata pa kalaki. Ti kada bata ko bayi gagawa hasta nga nakabata ako sa agot kong malaki. Nga nag-stop. So kung wala ka gali nakabata sa lalaki, pagid may continue pa. Basta nagka-14 pang inyo kabataan, no? May ara kita anay letter sender diri hambal niya yang 14 gid ka bilog ya kabataan, isa lang ya ang tatay. Sa ila lang gid nga duha naghalin. Ti kay naga binusong ka na, nagapinamata ka na. Ano to natabo isa ka best? Nga nagsimba ikaw sa inyo chapel. Dumay na batian ikaw. Nga istorya ano at ang parente ko man mana. Diyay. So kung wala ka babae nga imaw na nagsimba, kada kita na kanimo nagabusong ka. Ang balang gabusong gani wait bana ako pa. Good answer. Amo na yang mga sabat, no? Tinapuntuhan gid siya. Kumusta ka kung magbusong? Way ka man nabudlayan? Ay, inday ang manugbat. Ang akon nga paltira ang nag-adapt kanakon. Libre Paltira, gali siya. So, libre. Amo na galing nga kaisog sa imo. Bala na daa kung magbusong. Ti paano? Tuig-tuig na busong ikaw? Hindi man tag 2 years man, inday. So paano? Paano mo na-handle ang 12 ka mga kabataan? Sang una ko nga pag nga bata, may ang libayon ko dyan kanakon hasta mag-ikaduha kong bata. Pag ikatlo kong bata, ang bayaw ko duman sa imaw ko. Ang sa ikapat, kapid amo doto nabudlayan mo ako. Isa, magikuan ka, naduyan ko lang hindi. Tita hasta makaturugan kag magtimpla kag gatas. May period nga dululungan nga naga-dede pa ang mga kabataan? May ara ka nga na-experience? Why may inday. Dang breastfeeding te, gina kung daw surusobrado nga 1 year, gina pakaon po ka. Lugaw ni si kanon. So tanan mo nga mga kabataan, gin breastfeed mo? Buti ka nami, no? Laka lang ang pagmasakit, very healthy, and then after a year, gina-shift mo na sa solid foods. Amo nang imo. Dason inday abi ay ako nagapadoktor. How? Sa hampul-hampul lang yun. Ang magbata ako kag magsakit ulo na hampulan nang ni kadang nag-adapt ka na ako. So ang mga kabataan mo wala ka agi na hospital? Ang isa ko lang nga second to the last. Ay daw hindi kahibi. Kaya na umpawan man. Okay. So every time nga magbusong ikaw, kag tapos magbata naman ikaw, si Mister, nagabulig man? Ay, sige lang obra. Ano obra ni Mister? Kasi karga tapas man. Dason nga isa blacksmith blinday pamanday. Mga arado. Ikaw, makabulig ka pa sa imong husband sa kadamuon sa inyo nga kabataan? O ay ako gaobra sa uma inday kung may bata ako diyan nang tako sa akong mga bata. Kaya ako paitang sang drago do siya natik obra duma ako sa uma. Okay. So paano ninyo nabuhi ang inyong mga kabataan? Paano ka mo nagabuligay ni Mister?
Tana lang nagaobra inday. Mhm. Dang dason may gamay man kami nga ginaobra nga uma bala nang isa ka tanong ka mga kamuti dason mga tubo. Ti ang mga bata kunwait kargador nagakarga tapas. Nagabulig sila. Nagabulig sanda. Okay. Ti, ang mga kabataan, hindi lang siling pakaunon lang, pailisan lang, kundi nga ti, i-educate pa na sila. Paano sa nagdamo ng inyong estudyante? May college, may high school, may elementary. Paano ang inyong sitwasyon? Ay daw mapisan sa tatay na nakabakal makami kasi ka mga treasure, mga ano bala. Pang kanason daw sikunhan nga truck mabala nga panghauling na amo da nakabulig maka eskwela kananda. Kay sambal mo kay ina, ang isa sa mga good qualities ng imong mga mister is that mapisan gid siya. Kag honest gid siya. Okay. So, okay lang, bisan madamo ang kabataan. Paano ikaw nga nakabulig sa isa ni imong mga kabataan? Like, hindi niya ma-avoid. Ang isa ka bata, may balayran, may tuition, may finals. What if wala ka mo pasang ginakaptan nga kwarta? Anong inyo nga ginahimo? One time may student college ko, ng final na. Di ay tabuan ay gamit kwarta. Nag-adto ko sa scholarship na dason nga naghambal ako nga kun na out of 200 applicants udehe bata mo nag-apply na dara pa manakad. Di na ako ma'am may allowance doon manaw ay pagani. Nag-insist gid ako mangaya ka promissory note hasta lang nga makabuol ka final. Pagtaon na nagpa Iloilo ako dahil kag na magkuan, pila duman sa nangabayad ka tuition. Salamat, nakabuol ka final. So that means, no, nga, you also go out of your way. Nagapangita ka man diskarte para nga masolbar ang problema sang balayran sa eskwelahan sang imo nga bata. Paano mo naman na-avail ang 1,000 ka pesos sa 1 ka pulong-pulong sa inyo nga barangay? Nahuya ako inday magbayaw pa ay ang mga ko parents ko man kag mga parente bayaw doon te man ana do si bata ako. Ti way nagpatid la ako ay kun hambalon ako kakuan kun ano mga death over ka bata ko sa ulo ko man. So nga ahaw, may nagpamangkot kung sino may 12 ka kabataan, something like that? Oo. Pila ka mo ang nagbayaw? Ako la isa. Paano kanila na qualifying ati amo na nahatag sa imo ang 1,000 ka pesos nga premyo. Yang nga nakalabot sa amo to nga punto nga namangkot sila haw. Sino ang may damo bata? Ilom ta katong politiko unsang amo tay ana nga gen question nga kung sino may 12 ka bilog nga bata tao ana ti 1,000. Tinaghambal ang mga ingmog bayado ako kahuruya man pay man sige bala pinagbayaw ako hay in case nga pamangkuto na ako ano yung mga date of birth ka bata ko sa ulo ko. Di pa mangkot ka gid man nila? Ay. So basta na lang agin award sa imo ang 1,000. So mo nagali no nanginbentaha sa imo sa amo to nga tiyempo nga may 12 ikaw ka mga kabataan. Dason inday gin pa enroll ko duman sa duha ko ka bata. Ang 1,000 ay gid ako gintawan ti amo dang nagmaestra may isa-isa sower. Okay, sige. Kumusta subuan na dangatan sa imo 12 ka mga kabataan? Sa ilang pag-eskwela. Napa-eskwela sila tanan? Tay ibaw ay ka-college. Ay nag-obrada lang. Pila ang mga nakatapos? Daw ya college gid lang na daw na kwan gid nga naka-graduate duha. Kaya may naka-college man nga ay maka-graduate. Ano natapusan sa duha ka bilog? Dangkan, maestra sanda. Dason ang isa pagli ang lalaki ko automotive ang subang ko. Okay. Tapos ang iban nakatapos sang high school.
Tanan sila. Mm-mm. Wala lang ang tanan nakatungtong sa college. Doon mo na. Nga man. Wadla sa daming eskwelahe, nagkwanda lang daw na kuan hagin priority ko ang kuan ang manog maestra nga makagraduate dito mabulos duman. Wadla tana magikuan nag OFW dola tana. May OFW ikaw, nga kabataan. Pila ka bilog? Karon duha. I see. Pero kung nag-ayo sila sa inyo nga maeskwela gid sila, paeskwelahon nyo man. Siguro man may dayan nag-OFW do ya kuanti may gina dang medyo kuan madang agot ko da nautical da na bola pa. Hindi tanan luyag na automotive ti ang todo lang waid lang kaya na patay si tatay na tanan nag-resume ka mga obra ni tatay na kay because nga dogin train sila sa imong husband, no? Nga magbulig sa iya, magbulig sa inyo nga pangabuhi. So ang iba niya do na bangana sa pagtrabaho, kay tinaga-income na. So amo to siguro, no? Nga daw na distract sila sa ilang pag-eskwela, maskin pili na lang nila ang magtrabaho na lang para makabulig sa inyo. Si Mr. Gali wala na. Sa ano lang? 2017 bala na dura. Sige. Gusto naman pa mangkuton, ano ang pinakamabudlay nga parte sa pagpangabuhi kung 12 ka bilog, imo bata? Kag ano naman ang pinakamasadya nga bahin? Ang pinakabudlay ko nga nagkuhan ko inday, pag bata ako kakapid, ay ako ano mo nang daw ka tuwang daw balahay, way do'y mga nabugto ko kagyabayaw ko. Kag ang mabudlay mainday kung way kati pagkaon nga kung kaisan di maibitar nga mawadaan ka. May isa ko anay ka letter sender diri nga silingi ang bentaha kung damo ka mo nga mag-utod is that ang isa ka ulubrahon dasig nga matapos. Oo ma'am. Kag dason ang ako balang nga kabataan inday. Ang ana nga nakuon ko nga strict tatay na hay kun mag-obraya isa tanan inday nga makaya ka mabra tanan ginapaobra na o ay pinilian. So dapat ang tanan nagabulig. Kung obrahanay na ang pag-iistoryahan, dapat ang tanan maobra. I see. Pila na imo edad subong ma'am? 76. Masaulo mo pa ang ngalan sa imong mga anak nga pasunod? Hambal ko inday. Sige, try abinaton. 12 ha, 12. Si Jan, si Ruby, si Jenny, si Joseph, si Mary Faith, si Gigi, si Glenda, si Joanne, si Deng Lavinia, si Ligaya pa, si Lailani, kag si Abelardo. Si 12. Nakaya. Ang 30 mo ka mga apo. Sa ulo. Nag-aobra na isa. Engineer na isa. Ay, wow. May engineer na gali nga apo. Pero tanan sila kilala mo? Hindi ko gawa makanya iba. Importante mga bata, no? Masaulo pa, no? Nagurang naka-engineer. Di sa mo subong nga mga kabataan, karon nga may mga pamilya na sila. Sino ang may pinakadamo bata kag pila ka bilog? Ang kapid ko nga bayi. Pila ka bilog bata? Dali lang kagali na nga nalabot, no? Kulang lang siya 3. Tapos ang iban? Tag 2, tag 3, tag 5. Tapos, nga aging gamay na lang nila ako no ang ilang mga ginpang bata haw. Ginhungod nila. Ay, puros lang siya bakal ka mga dang sa gata, sa mga ano dang mga ay kaga usar ka lampin amo dali na usar ka mga kuando karon diapers. Diaper. Oo. Di sang una kay hindi pa to uso diaper. Why inday naputos ko la ka lampin kasi sa mga dang blouse ko mga ano lang diyan kun sa sulod kagway ko inday sari lagaw sang una.
Dira ka lang ginagatutok sa sulod sa panimalay. Kag ang bata ko inday igo da ka panaog nang tagtatlo do ka bulan ay nadlo ko basi ihampa ka malain nga hangin. Ay tuo. Kag dason ang bata inday close alima na hay basi kung katurog kag magkuragmang kag magturong mata na. Ginaano mo? Na before nga magturog gina kuanan gid alima na naputos kalampin. Kay patkilidon. Basta nga hindi magbugtaw, hindi makuragmang magkuragmang nga magturong bala mata na inday. So sa pagpadako sa 12 kabilog ng mga kabataan, ano-ano ang mga na-learn mo? Sa pagpadako sa madamo nga mga kabataan. Kung kaisa na, budlayan mo ako inday Dang kisa, mabatian ko sa mga tao mo na. Amudang at luyag, duro may bata na. kung sa tiya ko duman sa park, sa tatay ko na, sa dang tatay ko nga sad mo na. Pabai, dang akong hinablos ko magbata ay masagudan makbana na, nagla ka di Namong gidaya ako, nanda ka na ako na, amudang at luyag nga, duro bata na. Tapos sila ko na ito, matuod maduro bata ko. Hindi bala, kita nga mga Iloy, no? Once nga nakasugod, kita pamata, kag nagasigi-sige na, hindi na regular ang aton nga tulog. Diba? Ti ikaw kay 12 gidya kabilog. So tinuig gidya nga, bila ka tinuig gidya hindi irregular imo tulog no? Kung kaysa inday nagapulaw ako kung may mga hilanat mga da. Doko may ikaw kapulaw. So ikaw lang man ang nagabulong sa imo nga mga kabataan. Oo. Amo na, no? Nagasagad ikaw, kung damo ikaw kabataan. Tapos ang una nga panahon, hindi to dali-dali nga doktor ang sa isip sa mga herbal lang. Herbal. Okay man subo, tanan nga mga kabataan. Okay. So, bilang isa ka Iloy, nga nakalampuwas bata sa 12 kabilog, ano ang imo luyag ipanugyan sa mga kababainhan? Ang akong napanugyan sa dang ma-settle down bala inday before kamo nga magpamana o kung verify mo yung mga familia background makaimo nga mga i-part niya hay in case nga daw hindi kamot compatible mamanan mga daan ti hindi ka magsige inday hay kung makasalo kamo ti buhay kung hindi kamot compatible ma-broken home kamo ti mag-broken home mga bata affected. Kaagi man ka mo nagbulag-bulag. Ay, inday. Wow. Tisan saan nagtubo ang luyag mo kay mister? Sang nakabata daw ko inday isa. Daso nang sari ka istorya wala ang ako nga ugangan ka mga girlfriend bala ka. Bana ko daw nagkilos ako inday. Muda koon ko nga ay tuod nga hindi ko bala makita inday luyag ko makita. Dito kagid na trigger ha. Ano ang best part sa isa ka mother nga may 12 ka kabataan? Nang happy inday kung magtilingob sa ano mula may chistaman. Gani no. Gaw doon balay nga daw hindi maintindihan. Pero kasadya. Sadya. Amo ang best part. Kung dalag ko na ang mga kabataan. Kada isa bala inday nag-unite siya daw ay tandang nga nagako nga dang may akikuan kuwan ay inday. Naga-intindihanay. Naga-unite tanda. Naga-intindihanay, naga-binuligay, naga-pinalanggaanay. Amo na ang manami. Kaya manami man siguro ang inyong gintanom sa ila. Ang tudlo nyo sa ila. Daw may ginbilin mas si tatay nga kaayuhan sa mga bata na. Okay. First boyfriend? Si husband? Ay, hindi. First boyfriend mo siya? Sili mo, wala may kapangluyag si mo? Wala may... hindi ko madati first boyfriend. Ay, wala ako. Dati siguro tayo mana ako. Ay, husto gali, no? Wala mo ka mo nagpangaluyag nga ito, ha? Diretso hanay na lang, pakasal dayon.
Hay ako kung may maluyag, halimbawa daw may maluyag ka na ako, inday, hindi do ako kada magbugno ka na ng kainan ta ko, nga dang may naluyag ta na ako, tiinit ako. Kaya ako, inday na panchar, ya ako gilid nga ambisyon nga matuman. May lain ka sang buot sa ginikanan mo, sa tatay mo, nga ginpilit ikaw nga mamana? Daw ay may inday, hay ti nakabulig ma ako nga, ya tatay ko may istaran. So wala ka man regrets? Ay, hay daw, plangga ma ako ka nag-adapt ka na ako. I see. So kanami, and subong, ginarip mo na ang happiness bangod sang kadamuon ninyo. 12 ka kabataan, 30 ka mga apo. Kamo lang, okay nagig kamo yan. Kung magtililipon ka mo, no? Kag mas nagahapos ang ulubrahon, kung nagabinuligay ang tanan-tanan. Sige, miluyag ka nga tamyawon sa sininga hapon. Para sa mga kabataan nga pramati, kag mga amiga ko man dyan yang kung sinulay kung makita nanda, kilala naman daw. Kilala gid sang tanan sa inyo nga lugar. Ang ikaw kay ti ang trademark. Ang may 12 ka kabataan. Sige, may picture ikaw nga gin-share diri sa amon. Ipakita naton sa mga nag-watch, mga nag-view. So, amo ni sila tanan ang imong mga kabataan. May isa ho ay ka-attend ang isa pagpatay ni tatay na may nagbanog kung sakina. So pagpatay ini ang sang imo nga husband. Ang 11 mo ka mga kabataan ara gid. Way pa na include ang mga kaapuhan. Okay. So kamusta ikaw subong? Nang may ako binday, may trityangking gamay nga gin ka mga bata kanakam. Kaya kung oras ka mag-abot ko ang gani, may gaabot nga gatas, mga ano-ano lang. May mga grasya. Mga grasya nga nag-abot. Kag ginaulikid kagid sang imo nga mga kabataan. Sinupod mo sa pagpangabuhi? Ang agot ko nga bata, kag ang dang ikaduha kong bata. Sa diin ka mo ga-start sa inyo pabalay sa imo husband or sa ila ka na nga balay? Nag-stay? Sa among gid na Okay. Sige. So that's it, mga kabombo. Budlay sa una, pero sadya sa uli kung magdinako na ang madamo ng mga kabataan. Ma'am Gemini, madamo higing salamat sa imo. Kanami sa imong istorya gin-share din sa amon. You have just won 1,000 pesos nga cash, courtesy sang kahapon lamang program. And ambal mo to ang mga neighbors mo, mga friends mo, mga anak mo mga apo mo, share man sila sa ila istorya diri sa kahapon lamang program. Salamat gid ang ating winner, si Gemini, sang 4th District. We are about to announce our new winner para sa siningang simana. Kung sino ina, bantayin nyo gid. This is Tita Regine, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sabay lo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-anticipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyong balay. Madaming salamat sa tanan nato nga mga letter senders para sa siningang simana, and to those nga may ara man nga mga stories nga luyag man ipalabot diri sa KLP, luyag na lang email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our next winner to also win 1,000 pesos nga cash kag ma-interview man naton diri sa Bombo Radio sa kahapon lamang program. Ikaw ina Mr. MSS ng Quezon City. Our winner for this week,
Mr. MSS, sang Quezon City. Mga kabombo, magasunod na ang mga dramas every afternoon to Yang Ermitaña, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Sa gihapon, ininyong alagad si Tita Regine, magapanumbalik kita on Thursday. Sa Webes, kita of the night naman liwat, diri sa kahapon lamang program. Si Tita Regine ang inyong amangin kaupod, so see you then. Salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.